Welcome sa session 5 ng ating playlist na Radiation Production and Characteristics At sa video na ito, i-discuss natin ang electricity at magnetism So as usual, ganun pa rin yung setup natin um, Yung video na to ay nahati into sections, into subtopics Makikita nyo sa description below yung timeline Pwede nyo i click yung mga timestamp para makapunta kayo doon sa topic of interest niyo Okay, so bigyan, yan, as usual din okay? Kung napapansin nyo, may pattern tayo pag, nag, uh, sa mga videos ko I-discuss ko muna as introduction yung overview ng material na gagamitin ko for this video. So makikita nyo, Electricity and magnetism yung pinaka-title. So, malamang nahati sa dalawa to. Electricity at magnetism. Pero, if makikita nyo sa description sa baba, hindi siya ganun kasimple. Hinati ko pa siya into subtopics para mas ma-specify -spec ma, <laughs> ma specify natin yung mga uh, details na kailangan natin itakil for this video. So, dumatay sa electricity. Nahati pa siya into electrostatics at electrodynamics. Okay, mamaya nga, i-discuss pa natin, ibubukod ko siya sa timestamp. Yung alternating na na current, nandun yung sa electric power. Di ba, mapapansin nyo, electric power, tapos sa number 2, it is either supplied by direct or alternating current. Didiscuss pa natin yun ng bukod kasi medyo mahirap din yun na pasadahan lang. Okay, dapat maintindihan nyo yung ibig sabihin. And then, after nung direct and alternating current, which is technically under ng electrodynamics, i-discuss naman natin yung magnetism. Okay? And lastly, sa dulo, yan, nakaseparate yung pag-discuss ko nito mga pahabol na table at diagrams. Okay? Ayan. So, pwede na tayo ngayon mag-proceed dito sa una natin topic, yung electrostatics under ng topic ng electricity. Ayan, electrostatics. So, sige na nga, pasadahan natin ng konti yung electrodynamics din ang pinakaiba lang nilang dalawa, okay, do, ang similarity, syempre, ay pag-aaral ng electricity. Okay, ng kuryente. Sa Tagalog, dagitab. Okay, yun yung Tagalog ng, ng electricity actually. Hindi elektrisidad. Okay, dagitab. Yung electric bulb, ang Tagalog niya ay ilaw, dagitab. Okay, pero dahil hindi, syempre, nag-evolve din naman yung language, hindi naman natin siya ginagamit. So, pwede na siguro sabihin natin kuryente. Okay, yung Tagalog ng electricity Kahit ang English talaga ng kuryente ay current Okay, anyways Yung electricity or kuryente Yan Pansin nyo ba yun? Masyado akong pedantic Masyado akong strict sa terminology Pwede naman na yung kuryente Pero ayoko pa rin kasi Technically hindi talaga sila magkaparehas Okay, pero for uh, For the sake lang na maging simple Yung discussion natin Gagamitin ko yung word na kuryente ha To talk about electricity pero magkaiba sila. Kasi ang kuryente, yun ay electrodynamics. Under siya electrodynamics. Paggalaw, current, flow. Paggalaw ng electric charges. So, hindi siya electricity, yung, elek yung kuryente. I, I mean, hindi kuryente. Ayun, ayun, basta gets Under lang ng, kuryente, ng electricity yung kuryente. Pero, from time to time, masasabi ko kuryente. At ang meaning ko doon ay electricity. Kahit technically hindi sila same. Okay. At sa ilan ng electricity, yung electrostatics and electrodynamics, ang similarity nila parehas silang may nagto talk about electrical charges. Okay? Yung sa mga previous sessions natin na discuss na natin na yung proton, electron may charges sila, 'di diba pang particles? Okay, may positive charge, may negative charge. Yung electrostatics, ito na pinagkaiba ng electrostatics at electrodynamics. Parehas sila nagdi-deal -de sa sa charges, okay, electrical charges. Pero pinagkaiba nila, electrostatics, doon siya sa static, 'di ba? It means hindi moving, hindi siya in motion. So, stationary, nakatiigil lang na electrical charges. Parang inaaral natin yung electrical charges, um, pag hindi sila nagalaw, ano properties nila, anong characteristics nila, ano itsura nila, okay, anong nagagawa nilang effect sa paligid nila. Pero the moment na gumalaw sila at inaaral natin yung properties, effects, yung mga phenomenon na nangyayari pag gumalaw na ng electrical charges, technically, ang inaaral na natin ay electrodynamics. Okay, paggalaw ng kuryente. So, doon tayo sa electrostatics. Study of stationary electrical charges. Katulad ng sinabi ko kanina. Siya yung pag-aaral ng mga charges kapag ka hindi sila nagalaw. Okay? So, ito yung, mga ter yung pinaka term na kailangan natin ma-define muna. Electric charge. Kakasabi ko ng charge, ano ba yung charge? ba diba? Hindi siya yung pinupuntahan pag Sunday. At magkaiba sila ng pronunciation at spelling. Okay? Magkaiba okay yung church at charge. So, ano ba charge? Yan. Yan, naglilikot yung pusa ko. Yan, pag may narinig kayo mga magulo, pusa yun, inaya ko lang. Okay? Electrical charge. Tulad ng ibang property ng matter. Yan. Property siya ng matter. Okay? Kunyari, um, yung mass ng matter. Uh, mass. Um, quantity ng substance or substance sa loob ng isang object. Yung parang overall na na quantity sa loob niya. Okay? yun yung parang basic na explanation. Basta property siya ng matter. Um, yung kanyang length, property siya. Ang, ang, hirap niya i-define kasi siya na yung fundamental eh. Di ba? Parang sila yung mga fundamental na na kahit sa pag sa units, di ba? Sa SI units, sila na yung pinaka-fundamental. Hindi mo na sila ma-describe pa ng other na mas simple pa kasi sila na yung pinaka-basic. Parang matik, merong length, merong uh, mass, mer merong time. Di ba? In time, ano ba in time? yung duration. Ano ba yung duration? Time. Parang circular na lang yung nagagawa nating logic pag nagde-define ng mga fundamental na terminologies. Ang electric, electric charge ay fundamental din. Fundamental property siya, fundamental intrinsic na property ng isang matter na hindi na natin ma-define pa. Okay? Ano ba yung charge? Basta napansin namin, okay, bigyan ko na lang kayo ng konting history sa past, nung napansin lang nila, okay, Actually, nagsimula pa rin ito sa mga Greek ulit. Okay? Alam nyo yung dagta. Okay? Sa English ay amber. Okay? Amber sa English. May mga dagta na pag kinaskas mo, tapos nilapit mo sa ibang pieces ng object, yung ibang object, tumatalasik pala yung, yung ibang object na attract Pero nangyayari lang yung pag kinaskas mo yung dagta. Okay? Yung dagta ng mga puno. So, sabi nila, may, may something na nangyayari kapag ka may ginawa ka sa dagta na to lumalayo yung ibang object, yung ibang object lumalapit. Tapos nag-experiment na, yun, hanggang sa nakaabot na sa modern physics, nag-experiment na tayo, maraming maraming ways, anong mga object yung, yung nagtutulakan, anong mga object yung naglalapitan. Hindi natin alam kung bakit, okay? Basta alam lang natin, may mga object na nagdidikit, at may mga object na naghihiwalay, kapag ka, it, pag, sa under certain circumstances. Okay, at, By logic, deduction, sabi nila, para may dalawa lang naman na ano eh, na phenomenon. May dalawang grupo lang. etong mga grupong to, pag silang para may dalawang grupo. Okay, etong si A at si B. Etong A at B, magkakagrupo sila, 'di ba? Yung mga A, sila sila mismo nagtutulakan pag magkakasama. Etong mga B nagtutulakan din sila para magkakasama. Pero pag yung A at B pinag kada isa sa kanila pinagdikit mo, pinaglapit mo sila sa isa, nagdidikit sila. Parang may na-form silang ganun. eto sa grupo na to, A. Lahat sila nagtutulakan sa isa't isa. At ang B, ganun din naman sila, nagtutulakan sila sa isa't isa. Pero pag si A at si B, yung mga under nun, pinaglapit mo, nagdidikit. Okay, so, sabi nila, by common sense, may dalawa lang uri ng fenomeno na to. Okay, so, wala lang. Arbitrary lang. Sinabi lang nila, sabi natin negative itong group A at itong group B ay positive. Tapos. Walang reason yun. <laughs> Hindi nga ibig sabihin na positive, maganda yung isa eh. Or negative. Wala purely mathematical lang siya. Parang wala na sila maiisip na symbol. Okay, minus sign pag itong group na to. Pag itong group na to, positive sign. Wala, wala siya. Baka isipin niyo kasi masyadong malalim yung history nito or masyadong mathematical, masyadong something. Hindi. As in, by various experiments na patunayan nila may dalawa lang na charges. Charges yung tawag nila doon. Sabi natin, positive itong grupo na to. Itong grupo na to, negative. So sabi natin kunyari, yung group A yung ginawa nila negative. Lahat yun, nagtutulakan sa isa't isa. Um, tapos sa group B, nagtutulakan din. Yung mga positive, nagtutulakan sa kapwa positive. Pero pag yung mga nasa group A, which is negative, at group B, which is positive, pinagdikit, nagdidikit. So sabi nila, may rule na pag pare-parehas, nagre-repel, nag wala eh. magkakaiba ng charge, nagdidikit sila. Okay? Pero so far, dalawa lang yung nakita nilang um, combination talaga. So, positive at negative na lang ginawa nila. Ganun lang siya. Okay, walang rule din, wala ring okay, ito yung positive. Bakit ito yung positive? Bakit ito yung negative? Wala na. Basta nagsabi na sila na basta pag itong grupo na to, under ng group na to, positive. Pag ito, negative. Tapos um, who knows, 'di ba? What if sa history na pagdiskatahan nila na negative yung proton at positive yung label ng electron. Okay? Mag magpapatuloy pa rin yung modern physics, magpapatuloy pa rin yung science. Uh, magkakaiba lang ng computation pero ganun pa rin yung magiging resulta kasi arbitrary lang naman yung lahat. Okay? Wala na pag na pag na lang na magkasundo tayo na gano'n Okay? So pag sinabi negative yung electron, hindi ibig sabihin na negative negatibo siya, masama siya or something hindi. Nagkataon lang na nag-fall siya under nung category ng sa isang grupo na pinangalan ng negative. Okay? Pero who knows what if siya yung nasa positive na sign. Wala rin naman mangyayaring something na mali. Kasi kung pag naman naging positive yung electron, tapos ginawa natin negative yung proton, ganoon pa rin naman yung computation na mangyayari. Eh. Okay? Mag-a-attract pa rin sila sa isa, magkakaroon pa rin ng kuryente, at modern na technology. Okay? So, gano'n lang siya. It is measured in columns. Okay? So, yung charge ay na-measure in column. Okay? So, yun yung SI unit niya. Marami pa ako sasabihin dito, pero wag na nga lang. Okay? Kasi, more on history na rin naman siya at nasa-search niyo na rin. Okay? Kaya niyo naman i-search yung history niyan. Either positive or negative. Okay? Walang... Ibang charge. Sir, ano yung neutral charge? Hindi siya charge. <laughs> Ang ibig sabihin ng neutral charge, sa loob niya, pantay yung positive at negative. Kaya sa labas, pag tinignan mo, neutral. Pero hindi. May positive at negative siya sa loob. Pantay lang talaga. Kaya neutral. So, dalawa lang yung charge na possible, positive, or negative. Okay? Walang neutral charge. Hindi siya nag exist talaga. Positive at negative yung sa loob. Overall, zero neutral kasi pantay yung positive at negative. Parang atom, sasabihin mo wala siyang charge. Pero pag tiningnan mo 'yung loob niya, may positive na electron, at negative na electron. Okay, so nagmukha lang siyang walang charge. Kasi um 'yun 'yung overall nagpantay 'yung positive at negative. Smallest unit ng charge, okay? Ang pinakamaliit na positive charge ay proton. Okay? 'Yung charge na meron 'yung proton. Ang pinakamaliit na unit ng negative charge ay 'yung charge na meron ang electron. Okay? Pag nag-uusapan ng kuryente, electricity, usually electron 'yung pinag-uusapan kasi Imbis na proton, kasi yung electron yung nasa labas ng atom. Okay? Na, yung proton ay nasa nucleus, nasa bandang gitna. So kapag kaumandar yung charges, mas malamang, mas aandar yung electron compared sa proton. Okay, umaandar di ba yung proton? Oo. Okay, hindi ko kayo um, ipag, hindi ko ipagkakait sa inyo yung idea na yun na umaandar din naman yung proton sa atom. Kapag kaumandar yung kuryente sa, sa tanso, dyan sa copper, sa appliances natin. Pero, yung mga property na nakikita natin, yung mga characteristics nun, at yung kung paano tayo mag-design ng appliances ay based sa movement ng electrons. Okay? Electrified, etong terminology nito ginagamit kapag ka yung isang object ay masyadong marami or masyadong konti yung electrons. Okay? Sir, paano pag masyadong marami yung konti yung proton? Same lang, okay? Uh, electrified pa rin yun. Pero pansin nyo, dito pa lang sa terminology na to, electrons yung naging basis natin. Kasi more on yon ang nakikita natin pagka usapang electrical charge kasi siya yung nasa labas ng atom. Electrification, ito yung process ng pagdadagdag or pag-remove ng electrons. Okay, sir? Akala ko ionization yun. Di ba ionization yung pag nagdagdag ka ng electron or tinanggal mo siya ng electron yung atom? Yes, pag-atom. Pero pag object, big object na masyadong maraming atom, electrification yung tawag doon. Okay? Pero kung mag speak tayo about isang atom lang, syempre yung addition or removal ng electron from an atom ay ionization. Okay? Yung electrification can be created by contact. Okay? Nagdikit. Kaya nagpasahan sila ng electrons. So, friction. Katulad nung sinasabi ko kanina, yung amber, yung dagta, nagkaskasan. Or induction. Okay? Induction, parang hindi naman kailangan ng na physical na, na pagdidikit ng dalawang object. Okay? Yung fields lang nila yung nag-interact. Kaya nagkaroon ng effect sa kabilang object. Field na discuss na natin yan sa mga previous video. Okay? Tapos, earth ang tinuturing natin electric ground. Any, as uh, yung mga actually hindi pala any kasi hindi man lahat pero usually okay what, mostly na mga circuitry ng bahay building malalaking malalaking object ay naka nakatanim merong wire na nakatanim sa earth bakit kasi pagka excess yung kuryente kunyari tinamaan ng kidlat yung building na yun ang dami niya electrical charge puputok yung mga appliances nun kasi saan ba mapupunta yun? syempre sa appliances. Pero meron tayong wiring na ginagawa para yung meron nakatanim sa lupa. Para yung excess na charge na makuha ng, ng circuit sa building sa, or sa bahay ay mapunta doon sa wire na yon at mapunta sa earth. Eh yung earth, kahit sabi mong kumikidlat kasi lakas pa ng kidlat yung tumama sa building mo, earth yung pupuntahan niya sa dulo. Kayang-kaya ng earth saluhin yan, yung charge na yan. Okay, sa laki niya eh, di ba? Kayang-kaya ng mundo yung kahit anong charges na meron yung mga kidlat. Okay? Um, ano pa ba dapat natin malaman dito? Earth. Mm, ayun. Ay, trivia lang pala. Ang Greek na word para sa amber. Ayan. Kaka amber. Kaka-amber ko no? Amber. Ayan. Ang Greek word niya ay electron. Ayan. Kaya doon ng galing yung word natin, yung English word natin ng electron. Ayan. So, doon nanggaling yun, electricity. Ayan. Kasi sa Amber nagsimula yung kwento natin. Yun lang. Electric ground yung earth. May something pa ba akong dapat discuss dito? Wala na siguro. Yan. Pwede tayong pumunta sa electrostatic loss. May apat na law sa electrostatics. Okay? Tandaan nyo, electrostatics yung topic natin, na hindi electrodynamics. So, syempre, katulad ng sinabi natin kanina, law of attraction and repulsion. Okay? Um, pagka same na charge, nagre-repel sa isa't isa. Pero pagka mag-iba ng charge, nag-a-attract. Okay, unlike charges attract, like charges repel. Ayan. Pangalawa, columns law. Okay. Siyempre, may dalawang charge, di ba? Sabi natin, pag pareha sila, nagtutulakan. Pag magkaiba, um, nagdidikit. Pero yung force sa pagitan ng dalawang charges na yun, paano natin siya i-describe mathematically? Kailangan natin gawin yon para makompute natin yung movement ng mga particles. Lalo na, kunyari, magdidesign ka ng circuit ng extra imaging system. Dapat, aware na aware ka sa columns law. Yan. Para alam mo yung yung uh, computation ng paggalaw ng mga particles na yun Okay? Kasi yung pag alam mo yung force sa pagitan ng dalawang particle na may charge, alam mo yung magiging behavior nila sa pagka nag-interact sila sa set isa. So, ano ba yung columns daw? Sabi directly proportional daw yung electrostatic force ah, yung force sa pagitan ng dalawang charges ay directly proportional to the product of the electrostatic charges. Okay? Pag sinabing directly proportional, ibig sabihin pagka tumaas yung isa, tataas din yung isa. Pag bumaba yung isa, bababa din yung isa. Yun yung proportion nila. For example, um, mm, yung, sabi nating, um, mm, wala akong maisip na pambira ang dami. Example, tingin niya ako sa pusa. <laughs> Ayan, ganito na lang. Yung, siguro yung pag nakakita sa kong gitara sa <laughs> so, tabi ko. Ayan. Sabi nating, mas manipis. Ayan. Yun, ay, actually, hindi to directly proportional. Eh. Ano na lang kaya? Hmm. Sabihin natin gano'n na lang. Pag kapugian, yan. <laughs> Wala akong maisip na example pambira. bihira. Tsaka dami ng chicks. Yan. X kagamitin ko. <laughs> yan. Yan. Sabihin natin mas mataas to. Siyempre, mas mataas to. Yan. Okay? Siyempre, kung mababa yan, mababa rin to. So, proportional sila. So, parang ibig sabihin, proportional kung may something na re may relationship sila sa isa. Yung dalawang quantity na yun. At paano ba yung proportion nila? Direct ba or inverse? Pag sinabing directly yung kanilang direct yung kanilang proportion, pag kung saan direction papunta yung isa, ganun din yung isa. So kung pa-increase yung isa, pa-increase din yung isa. Pag pa-decrease yung isa, pa-decrease yung isa. Pag sinabing proportional sila pero in a way na inverse, baligtad ng direction. Pag naging increase yung isa, bababa yung isa. Pag nag-decrease yung isa, tataas yung isa. For example, yon yung yung thickness ng string ng gitara thickness. Assuming na same yung yung pag same lahat ng factors, okay? Same na lahat ng factors. Yung thickness ng string ng gitara. Tsaka yung pitch, yung tinis, di ba? Mas makapal yung string. Yeah, mas makapal yung string, mas mababa. Ayun, mas mababa yung kanyang tunog. Okay? Kunin ko nga yung gitara. Ito. Yeah, meow, meow. Pusa. Yan, makapal itong nasa taas. So, mababa. Manipis itong nasa baba. So, matinis. Okay, so, may proportion sila. Okay, habang may, may proportion sila, may relationship sa isa, pero inverse, hindi direct. Kasi habang kumakapal, mas bumababa yung pitch. Okay, nagigats niya siya. So, yan yung example ng inverse. So, ano ba yung pinagsasabi natin dito kanina? Sa sa Coulomb's law. So, yung isang quantity ay electrostatic force. Yung force between sa dalawang charges. So, electrostatic force. Yan. So, siya yung quantity na tinitingnan natin. Pero, proportional siya sa dalawa pang quantity. Okay? So, may relationship siya sa dalawa pang ibang property. So, ano yung dalawang property na yun? Proportional siya sa dalawang property na yun. Yung isa, product ng electrostatic charges. Okay? Kasi ba diba, at least, columns lang ato eh. Yung electrostatic force sa pagitan. yung Force yung tinitingnan na, force. Okay, yan yung quantity na tinitingnan, natin. Electrostatic force. Proportional daw siya sa product ng dalawang charges na yun. Okay? Proportional siya doon sa product ng dalawang charges product ng dalawang charges. Sabi natin na yung charge ay Q. Okay? Kasi Q yung symbol ng charge. Q. So, sabi natin yung parang Q na number na ito to. No? Gawin natin capital Q na lang. Ha? Pero usually talaga maliit na Q ang ginagamit pag charge. So, sabi natin yung isang charge ay Q sub 1. Tapos yung pangalawang charge natin ay Q sub 2. Okay? So, sila yung dalawang charge na kino-compare natin. Sabi dito, yung electrostatic force daw ay proportional sa product nilang dalawa. Product, ibig sabihin yung pag pinag-times. Okay, kung ano man yung value nun, ng pinag-times na charge nila, proportional daw sa electrostatic force. Pero sa ang direksyon? Directly proportional daw. Okay? So, directly proportional silang dalawa. Okay? Ito namang Pangalawa, okay, sabi natin yung electrostatic force ay proportional sa dalawa pang other uh, quantities. Ano yung isa pang quantity na proportional or may relationship yung electrostatic force? Sa square of the distance between them daw. Sabi natin yung distance ay R. Sir, bakit R? <laughs> Di ba parang, <laughs> alam ko D kapag ka distance. Um, basa, <laughs> ch char lang. Pwede rin D. Okay, wala namang problema pag ginawa natin D. Pero sabi natin R kasi usually, um, pag nag-uusap tayo ng atom, kunyari, dalawang atom. Ito yung atom 1, and ito yung atom 2. Tapos kunyari, magkadikit sila. Okay? Ayan, sabihin natin, i-perfect na nga natin yung bilog. Ayan. Tapos may isang atom pa. Yan. Sabihin natin magkadikit sila. Okay? Pero, tapos yung electron nila dito sa gitna. Ayan. May electron itong isang atom. May electron din yung isa pang atom. Ayan. Ayan. May electron silang dalawa. So, usually, ganyan yung nangyayari. Electron sa electron yung nag-uusap. And, yan yung parang kinocompute natin para sa mga appliances. Pero at the same time, meron ding times na ang tinitingnan natin ay charges ng hindi ng electron sa electron kundi ng electron sa proton okay for example ito yung <coughs> nauntog <laughs> sabi natin ito yung proton tapos ito yung electron okay yung hollow na bilog yan yung electron Etong ginasikit na ay proton so may distance silang dalawa okay kung mapapansin nyo pwede silang sila may columns doon na mag-a-apply dito Okay, merong electrostatic force sa pagitan nilang dalawa. At may distance sila sa set isa. Paano natin malalaman yung distance nila? Okay, kung mapapansin nyo, bilog to. At kalahati ng bilog na yon yung para ah, parang mula sa gitna, papunta sa, sa gilid ng bilog, yung distansya ng electron at proton. So, para siyang radius ng circle. Okay, kaya pwede rin natin gamitin itong R as um, symbol para sabihin yung distance ng dalawang electrostatic charges. Okay? Mapapansin nyo, kasi baka malito kayo, pag ibang libro binabasa nyo, R yung gamit. Yun yung meaning nun. Radius kasi ng atom yung sinasabi. So, pwedeng R, pwedeng D. Walang problema sa akin. Okay? Pero sabi dito, yung electrostatic force daw ay proportional sa square ng distance between them. So, yung distance is square mo. Okay? Proportional din daw dyan, pero inverse. Okay? Inversely. Kapag ganyan, naka, ganito ang gumawa ng formula actually, na equation I mean, ng equation. So, pag nakuha mo na yung lahat ng quantities na may relationship at na mo siya sa ganyang diagram, ganito yung mangyari dyan. Okay? Papaltan mo itong etong proportion symbol ng equals. So, mangyari, electrostatic force force is equals to yan. Direct na yung, Q, yung Q1 times Q2 sa electrostatic force. So, ang mangyari nun, pantay sila sa, sa equation. Okay? Pantay, magkatapat. Okay? So, Q1, Q2. Pag naman inverse, ibig sabihin, magkasalungat. Okay? So, nandito siya sa baba, yung R squared. Salungat. Kasi, di ba, nasa taas ng electro... May imaginary na number one yan eh, lahat. Di ba? Lahat nung... Lahat naman ng number ay fraction. At kung hindi siya fraction, may number one siya sa ilalim. So, nasa taas to, so nasa baba to kasi inverse. Okay? Pero nasa taas to kasi nasa taas din to kasi nga direct, propo, directly proportional sila. So, pag ginawa natin silang formula, ganyan kakalabasan. Electrostatic force is equals to Q1 times Q2 divided by square ng distance between them. Yun yung columns lo. Yun yung formula. Okay? So, pangatlong electrostatic na law, law of distribution, sabi daw yung electric charge distribution ay uniform throughout or on the surface. So kapag yung isang object ay solid na solid, yung talagang compact, okay? For example, bakal na sobrang solid. Yan. Yan. Solid yan, walang laman sa ay, solid na solid yung loob niya, walang empty space. distributed daw yung electric charge sa throughout surface okay, ng pantay, uniform. Okay? Pero pag parang yung object ay parang bulak, sabi natin cloud. Okay, yung cloud. Yan. Distributed din siya sa loob, okay, ng pantay. Okay? Law distribution. Walang parang nangingibabaw na part unless eto yung electrostatic law natin na pangapat. Electric charge of a conductor. Con unless conductor siya. Okay? Concentrated yung electric charge niya sa sharpest curve sa surface. For example, eto. Etong una nating example, ay eh, ginawa natin ganito yung shape, triangle. Yung kanyang electrical charges ay pinaka naiipon dito sa sharp na, na part. Okay? Mas kont Hindi sinasabing wala rito sa gilid or dito sa pinakamalaking part. Pero sinasabi lang na nandito pinaka-concentrated yung uh, kuryente. Okay? So, kung gusto mong kuryente, yung pinakadulo itusok mo doon sa tao. Okay? Ayun, yun yung electrostatic loss. And lastly, ang na last na topic natin sa si electrostatics ay electric potential. Okay, kanina na pag-usapan natin na ayan, meron dalawang charges tapos yung force sa pagitan nilang dalawa ay governed ng Coulomb's law. Okay? Yun yung mathematical relationship nila, Coulomb's law. Okay? Pero sa pinating um kasi electrostatics to eh hindi gumagalaw, di ba? Anong energy yung yung meron yung mga bagay na hindi gumagalaw? Tama ka. Kinetic charge, di ba? Potential energy. Ayan. Ngayon, dahil lang pinag usapan natin na electrical charges, pwede nating gawing ang term natin dito ay electrical potential energy. Okay? So, baka kasi masyado ka na na-overwhelm. No electrical potential energy, ano lang yan? Yun, kung paano, yun, simple lang siya, okay? Potential energy, energy na meron yung mga object na hindi man gumagalaw. Electrical potential energy, um, energy na mga hindi gumagalaw na electrical charges. So, sa eh, electrostatics yung topic natin, mga charges na hindi gumagalaw. So, eto, dalawa charges yan na hindi gumagalaw. Okay? So, meron sila electrical potential energy. Pero, hindi ibig sabihin na pantay sila. Okay? Sabi natin, um, syempre may tinatawag tayong positive-negative ba sa charges. Pero tanggalin muna natin lahat yun. Pasimple natin. Gawin natin number lang. at invento lang itong number na for the sake na ma-illustrate ko yung point ng topic natin na electrical potential. Okay? So, maglalagay ako ng number. Sabi natin yung charge nitong letter A. Yan, letter H ka letter B sila. Ang charge ni A ay uh, 20. Yun yung sukat ng charge niya. Okay, ang sabi natin columns, okay? Actually column naman talaga 'yon kasi yun nga yung unit ng electric charge, column. 20 columns. Pero tanggalin muna natin unit, tanggalin natin yung mga ganun. Numbers lang muna para mas maintindihan nyo. Tapos si B, ang charge niya lang ay 5. Ay sorry, 'yan, 5. 'Yan. So, may merong charge si A na 20. Meron siyang si B charge na 5. Somehow related sila sa energy na meron yung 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 particle na yun. Okay? Complex na equation pa rin yan. Pero sabi natin, para mas simple, puro numbers na lang tingnan natin. 20 yung isa, yung isa ay 5. Sabi natin, yan na lang din yung potential energy na meron sila. Okay? Kung mapapansin nyo, may pinagkaiba yung dalawang yan. Okay? Eto 20, eto 5. Gano'ng kalaki yung pinagkaiba nila? Okay, difference. Actually, kaya sa subtraction, ang sagot ay difference. Kasi pinag, pag pinag-minus mo yung dalawa, yun yung pinagkaiba nila. Okay, kunyari, 100 minus 10. The difference is 90. ba diba? Kunyari, sa sum, sa plus, ang tawag natin ay sum pagka hinarap yung sagot. Ano yung sum ng dalawang bagay na to? Kunyari, 20 and 30. Ano yung sum nila? 20 plus 30, 50. Sam yung tawag sa sagot pag nagpa-plus. Pero difference yung tawag sa sagot pag nagma-minus. Okay? Kasi, kaya difference. Kasi pag pinag-minus mo, yun yung pinagkaiba nila. Difference. Okay? In the same way, pag sinabing ano yung difference ng 20 at 5, nung A at B, ano yung pinagkaiba nila? Gano'n kalaki yung pinagkaiba nila sa si set sa? At alam natin na 20 minus 5, okay? 20 minus 5, ang difference ay 15. So may something na 15 sa pagitan nila dalawa. Okay? What if same charges sila? Sabi natin pare sila na negative. Okay? So ano mangyayari? Magtutulakan sila tama? Naintindihan ba? Okay? So may may yung force between them. Kasi sabi natin nasukat na natin ang Coulomb's law pero anong gagawin ng force na yon? Hahatakin ba sila? Ganun ba yung gagawin ng force sa pagitan nila or itutulak? Manalaman natin 'yung sa charges nila. Since same sila ng charge, 'yung force na 'yon, 'yung force na magtutulak sa kanila palayo. Kasi same sila ng charge. 'Yung pero kung magkaiba sila ng charge, 'yung force na 'yon, 'yun 'yung sukat kung gano'n sila kabilis kalakas mag-attract. Gets? Okay. Pero ngayon, titingnan natin ano 'yung difference ng potential energy nila. Okay? 15. Okay? Ang tawag doon sa difference ng potential energy ay electrical potential. Difference. Okay? Huwag na natin pahirapan. Yun lang siya. Difference. Electrical potential difference. Pinagkaiba ng potential energy ng dalawang electrical charges. Ganoon siya simple, At ang symbol natin doon ay volt. Okay? Voltage or volts. Pwede rin volts. At letter V yung kanyang symbol. Capital V. Okay? So, manasabi natin na ang voltage sa pagitan ng dalawang to ay 15 volts. Yun na yung sinasabi natin volts ng battery. For example, may battery tayo. Tapos nakalagay doon ay 9 volts. Ibig sabihin nun, kasi yung isa doon side ay positive at isa ay negative. Diba? Pag kinonect natin yan in a circuit, tapos may bumbilya dito. Yan, so natin may bumbilya dito. Yan, tapos umiilaw. Ayan. 9 volts, ibig sabihin, yun yung difference nung positive, nung, kasi yung battery may side na positive at negative eh. Okay? Tap, may difference yon na 9 volts. Ibig sabihin, pag kinonek mo positive at negative in a wire, yung mga electrons doon, magtutulakan sila, ay, yung electrons doon, mahahatak pupunta sa positive with the strength ng 9 volts na potential difference. Okay? So, ganun lang siya. Yun yung ibig sabihin ng voltage. It is the SI unit of electrical potential difference. It is also called volt. Okay, yung voltage ay tinatawag din volt. At ang 1 volt is equals to 1 joule per column. So, yun daw yung kanyang formula. 1 volt is equals to 1 joule per column. Okay? Per 1 column. Yan. Ang iniisip ko na lang, okay, kasi ang simbahan ko ay Victory. Okay? Victory Christian Fellowship. Yan. Tapos, syempre Christian ako, so Jesus Christ. okay? Ganun lang yung pinatandaan ko. Kapag nakakalimutan ko. Pero, nung ano pa yun, nung dati pa. Ngayon, tanda ko, tanda ko naman na siya eh. <laughs> Di ba? Pero, kayo, kumakatulong sa inyo yan. So, 1 volt is equals to 1 joule per coulomb. Yung joule ay unit ng energy. Okay, yung coulomb ay unit ng charge. Kaya kanina, di ba, sa yung 20 tsaka 5, pinag-usapan natin doon, charge, energy, ganun. Okay? So, pag pinag-divide yun, okay, yun yung kanyang voltage, electrical potential difference. Tandaan nyo, magkaiba yung volt sa electron volt. Okay? Yung electron volt ay unit ng energy. Okay, kamag-anak siya ni Joel. Yung voltage ay pinagkaiba nun. Okay, electrical potential difference. Magkaiba yung volt at electron volt. Okay? Yan. Yan. Remember, volt is not the same as electron volt. Okay? So, pwede tayo pumunta ngayon sa electrodynamics na topic. Okay. Electrodynamics naman. <laughs> so, eto. Study electric charges in motion. Okay, kung kanina, mga stationary na charges, mga hindi gumagalaw. Ito, what if naman paandarin natin sila? Yung study nun ay electrodynamics. Okay, so marami tayo dyan i-discuss. At unahin na natin yung electric current. Okay, kanina na, discuss na natin yung electric potential sa electrostatics, di ba? Electric potential ay voltage. Ngayon, electric current, ang unit niya ay ampere. Ano yon? Ito na yung tinatawag natin electricity. Okay, di ba sinasabi ko, kuryente, kuryente, kuryente. Okay, yun yung current, electrical current current, literal na daloy, agos, di ba yung water current sa tubig, sa ilong, current yung tawag natin doon, yun lang siya. Dahil nag-flow na yung mga electrons, para lang din siyang mga patak ng tubig na nag-flow sabay-sabay. Kaya nagmumukhang ilog. So pag titingnan mo yun, ang aaralin mo na mismo, hindi yung kada patak ng tubig kasi mahirap yun. Di ba? Ang aaralin mo na, yung mismong buong ilog pa na gumalaw. Yun yung electrodynamics. Kung titingnan mo yung kada patak ng tubig, sa separate mo, titingnan mo yung properties niya, yun yung electrostatics. Okay. So may, mapapansin yun laging ginagamit na analogy kapag kuryente ay tubig. Yung agos ng tubig. Okay, this is what we perceive as electricity. Technically, it is the movement of positive electrical charges. Pag sinabi kuryente, pag sinabing electrical current, movement ng proton. Okay. Okay, so, bakit bakit ganon na ko ba sir ang electric current ay yung movement ng negative charges? But sabi mo mag-focus yung sa si electrons. Ganto. Sabi ko nga sa inyo sa history basta lang sila nagagawa positive at negative. Okay, at iniisip nila na positive yung pinaka nag interact sa tao, hindi yung negative kasi di, basta ganoon, yun yung naisip nila. Actually nung yung sikat na experiment ni Benjamin Franklin, Franklin na yung kite, actually hindi tayo sure kung totoo ba yun or kwento lang eh. Kasi napaka-dangerous nun para magawa niya. Pero yung yung kite experiment niya sa lightning, yung gusto niya malaman kung may electrical charge ba yung kuryente, yung lightning kasi para siyang para siyang kuryente eh, na malaki. So nagpalipad siya ng na, ng saranggola. Tapos maraming variation yung kwento na yun kasi hindi nga tayo sure kung totoo. So nag-evolve siya. May sab may nagsabing hawak niya yun. Okay? Tapos tiningnan niya kung hanggang saan sa kamay niya yung andar nung nung kidlat. Okay? Medyo totoo siya sa tingin ko kasi dati talaga ganun magsukat ng boltahe yung mga Uh, mga sinaunang mga electrician mga nung, nung panahon nila okay at wala na tayo, wala pa tayo <laughs> sobrang tagal na wala pa sila mga device ganun tagal na lang sila sukat hanggang sa yung akit ng kuryente ganun na inaalam kung gaano kalakas yung kuryente so baka totoo siya pero marami kang sabi na delikado yun kasi lightning yan eh so sinasabi nila tinitingnan nila na ang ginawa daw ni Franklin noon ay may susi na lang metal key sa dulo ng tali ng saranggola tapos may something na nangyari ganun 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 okay iniisip nila dati na okay may, charge yung lightning. Okay? Ano lang pala siya, puro electrical charges, yun yung sasabi nila. At sinama nila si lightning sa grupo ng mga positive. Ang problema, nung napag-aralan na natin ng mabuti yung lightning, nalaman natin electrons siya. At ang electrons ay negative. Ang problema, dahil nga nasanay tayo, akala natin ang kuryente ay positive, dahil sa erroneous na experiment na yun, um, nasanay na tayo yung mga kuri mga device, mga appliances, mga yung mga diagram natin, okay sa engineering, positive yung sinasabi. Okay? Um, pero basta ganoon, yun yung nakasanayan na hanggang ngayon na ha, hindi pa siya nababago. Ganon katigas ng ulo ng mga tao. Bakit hindi baguhin? Kasi pag binago siya, too late na yun noon time na yun na marami na nakabit na kuryente. Marami na nakabit na mga power station, marami na nakabit na mga kable across United States at sa Europe na pag mo pa yon sobrang gastos literal kasi babaguhin mo yung so, na, nakasanayan na sobrang ganas gastos niya economically wise babagsak ang ekonomiya pag ginastosan yung pag-ayos noon so talagang walang nag-dare na ayusin pa nagkasundo na lang na okay pag ituturo niyo to tandaan niyo ang electric current na pagkamala natin positive so positive na lang ituro niyo electric current ay movement ng proton ng positive charges Okay? Pagka gusto nyo pag-usapan yung andar ng electrons, yung negative charges, sabihin nyo na lang electron flow. Okay? Mapapansin nyo yan. Kaya sa x-ray tube, umandar yung electrons from cathode to anode. Electron flow yung tawag natin eh. Okay? Pero yung current nun, ang current sa x-ray tube ay umaandar from anode to cathode. Okay? Kasi yun yung movement ng positive. Nakakalito. Okay? So... Technically, yung electric current ay movement of positive electrical charges. So, it is either direct or alternating, which is something na didiscuss pa natin sa dulo. Okay, electric power. Yan. Ampere ang kanyang unit. Pwedeng A or I kasi minsan intensity nung kung gano'ng karami yung electrical charges. Okay, kaya minsan I yung ginagamit. E unit ng ampere ay ampere, ay ng electrical current ay ampere or tinatawag ding amps. Yung voltage, di ba, e sa unit siya ng ng electric potential difference at sino shortcut natin siya ginagawa natin siyang volt yung amperes ganun din tinatawag natin siyang amps 'yan hindi siya ano ah, yung frustrated pag napo-frustrate ka amp tapos magsasabi ka naman sa mga word hindi amps <laughs> 'yan ang 1 ampere ay katumbas ng 1 column per second okay so kanina sabi natin ang sukat ay sa unit ng charge ay column, okay pero pag umandar na siya ang tawag sa kanya ay ampere. Medyo mahirap sukatin yung yung ganito na lang, okay? So, sabi natin ang ang SI unit ng charge ay coulomb, tapos ang movement ng mga charge na yun ay ampere. Okay, pero ang pinakamaliit na unit ng charge ay electron pagka elect pag negative, proton pag positive. Pero sabi natin electron na lang, okay, electron, yung negative na lang pag natin. Electron yung pinakamalit na unit ng electrical charge na negative. Okay? Sir, what if ang bilangin na lang natin, huwag natin gamitin yung column, what if bilangin na lang natin kung ilan yung electrons para malaman natin yung charge? Ba't kailangan pag gumamit ng iba pang symbol, yung column, okay, na iba yung, na may ibang uh, value. Imbis na bilangin na natin kung ilan yung electron. Okay, bakit hindi natin ginagamit yung electron para masabi kung gaano kataas yung charge? 'Di ba di sabihin natin isang bilyong electron, ganun kataas charge. Okay, mahirap siya bakit? Kasi nag pag nag-uusap tayo ng ng kuryente, usually -pag natin yung pag-uusapan natin ni mga appliances. Uh, sorry kung kinat ko kasi <laughs> nagkailang mo tanggal, 'di ba? Ah, uh, ito yung problema pag may allergic rhinitis. Anyways, Ayan, so, yung electron, pwedeng siya na lang yung bilangin, di ba? Pero ang hirap kasi sobrang liit ng electron. Parang hindi natin siya mabilang talaga kung ilang kung gaano ka parang ang hassle pag siya yung ginamit okay baka hindi kulang pa yung billion quadrillion tri, kulang pa di ba so ang hassle niya parang parang ginamit mo yung centimeter para sukatin kung gaano kalayo yung Pilipinas sa Amerika okay kilometer na yung gamitin mo or miles di ba kaysa centimeter kasi lit niya so yung column parang gano'n lang din uh, mas malaking version siya ng ng sukat na electrical charges okay so ganong Ilang electron meron sa isang kolom? Okay, ilang electron meron sa isang kolom? Um, ang isang kolom ay katumbas ng 6.3 times 10 raised to positive 18 na electron. Ganyan karami electron yung katumbas sa isang kolom. Actually, hindi naman taga 6.3. 6.2 something. 6.245, ganun. Pero niround off natin ng mali pa nga eh, Dapat 6.2. Pero in-increase na natin, okay? For the sake ng approximation, 6.3 times 10 raised to positive 18 electrons. Ganyan karami daw. So, ganong kakarami siya kung gagawin natin normal na number, hindi scientific notation? Ganong karami electrons? 6, 3, tapos 17 pa na movement, kasi ito yung una eh, 1. So, dahil 18 yun, isa na, 17 pa na 0. Ayan. Ganyan karami electrons sa isang column. Okay, mas madali yan, kasi parang, okay, isang column, kung ginamit natin electrons, ilan yan? Okay, thousand, million, billion, trillion, quadrillion, quintillion. Di ba parang ang daming masyado? Parang huwag na. Di ba? Sabihin natin, isang column lang yan. One pa lang. Di ba? So, pwede ka pa mag-100 columns. Diba? Hindi ka nahahabot na sobrang laking quantity. So, columns yung ginagamit natin. Okay, parang sabihin natin na um, kunyari pupunta kayong, di ba, sa atin sa, by the time ng recording ng video na to, usually vague vag Baguio, yung pinupuntahan pag National Convention ng Radiologic Technologies na professional or radiologic technology na professional or student. Di ba napupunta tayo sa Bagyo National Convention? Sabi natin, pag ka doon, okay, syempre, kunyari, students kayo, magkakasama kayo sa bus. Sabi natin, sa isang bus ay may benteng, students lang. Okay, tapos sabi natin, may limang bus. So, it, tapos napuno lahat yun. Walang labis, walang kulang. So, ilan yung estudyante? So, 20 sa isang bus, 5 yung bus, 100 students. Okay. Pagdating nyo doon, so parang ang bibilangin lang, ilang bus yung dumating. O, hindi mo na kailangan alamin na talagang, okay, kompleto ba yung students? Kunyari, sabi natin, million-million pa yung dumating, di ba? Or libo-libo na lang. Mas so, madali, kung mas sigurado na lang, tanungin mo lang yung driver, kompleto ba yung students dyan? Okay po, okay. So, hindi mo na kailangan tanungin talaga kung sino-sino yung mga estudyante? Makikita mo na, okay, sandaan yung estudyante yung dumating kasi may limang bus na tigbe-bente. Okay? Or sabihin natin na sampu yung bus. So, 200 students. Okay? Hindi mo na binilang isa-isa yung estudyante. Ganun yung flexibility na meron tayo pag column yung ginamit imbis na electron. Parang yung mga estudyante yung electron, yung bus yung column. Binilang na lang natin grupo ng electrons na dumating na meron sa isang grupo ng charges. Okay? Ano naman yung ampere? Yung ampere ay katumbas ng one column per second. Ibig sabihin, malaki yung C ah? hindi kasi ng liit ng S. Yan. One column per second. <laughs> Pinalit ko yung S na to. Kasi second, maliit na S yung symbol. Yung column ba yung malaking C? So, ibig sabihin to ilang charge yung umaandar kada segundo sa so, isang point ng wire. Okay? Sa totoo lang, hindi nga ito yung ano, eh, pinaka-definition ng ampere. Eh. Ang ampere ay based sa sa dalawang wire tapos yung marami pa yung definition okay uh, fundamental na basic lang din siya na property ng matter actually ang ampere pero hindi na yun yung titingnan natin ngayon yung common yung pinaka common na lang na way ng pagdi-describe ng ampere sabi natin may isang wire tapos sabi natin may isang point ng wire dito point A okay tapos meron ka stopwatch Ayan. Sabihin natin na binibilang natin kung ilan yung charges na umaandar sa point na yan kada segundo. Okay, parang in-imagine natin na okay, ilang bus yung dumadaan sa harapan natin kada segundo. Sabi natin sa isang segundo may isang bus na dumadaan. 1, 2, 3, 4, ganun. Okay, so anong nangyari? Alam natin na mayroong isang bus sa isang segundo. Okay, so balik tayo sa example natin kanina, yung bus ay column. So parang natin silabing okay, may isang column sa isang segundo. Okay, pwede mo ring isipin, ilang estudyante yung dumaan doon kada segundo? Sabihin natin 20. Maiisip mo na lang yon kasi alam mo na sa isang bus merong 20 students. In the same way, pag sinabi mong 1 column per second, ibig sabihin may kada segundo may umaandar doon sa point na yun ng wire na 6 6 times 10, 6.3 times 10 raised to 18 na electrons. Okay, ganun lang siya. Okay, yun yung ibig sabihin ng ampere. Sir, pwede ba natin baligtarin yan? Ilang column kung eh, sa unit natin Coulomb, column, ilang column yung charge ng isang electron? Madali lang yan. Is equals to 1.9 times 10. Ayan. Raise to. Actually, pwede natin siya i-divide eh. Okay, try natin i-divide na lang. Ayan. I-divide lang natin yung 1 tsaka yung value ng column na 6.3. Actually, pwede ko sabihin na lang kanina pero try natin i-divide para mas okay. Ha? Yeah. Times 10 raised to 18 na electrons. Tanggalin natin yung electrons. So, gagawin natin exponential din tong 1, which is 1 times 10 raised to 0. Okay? 1 times 10 raised to 0. So, i-divide natin yung 1 divided by 6.3. So, magiging ganito siya. Ayan. 1 times 63. Ayan. 10 minus 3, 7. 9 minus 6, 3. So, 370. Ayan. Uh, so, Ayan. So, sabi natin... Mm, um, ay, tama. Yan, 6 pala. 6 times 3, 18. 36, 37. So, sabi natin 1, 5 pala. 1, 5. Okay, 15. Uh, 31. So, matitira ay, ay 10 minus 5, 5. 6 minus 1 ay 5. Okay, 50. So, sabi natin 6. Okay, 6 times 3, 18. 36, 37. Kulang pa. 9 times 3, 27, 2, 54.556 Okay. Sabihin natin 1581 ganyan. So pag in-round out in round off natin siya 0.16. Okay, parang ganoon. So mangyari 0.16 'tong dalawang 'to, 1 divided by 6.3 ay 0.16. Tapos 0 minus 18. Yan. 0 minus 18 ay negative 19. Okay? So 0.16 times 10 raised to negative 19 yung sagot. Pero dahil hindi pa to scientific notation kasi may dalawang dapat may isang non-zero dito sa kaliwa eh, ng decimal point. So magiging 1.6 siya dapat. 1.6 times 10 raised to negative. Ay 0 minus 18 para ay 18, sorry. 0 minus 18 ay 18. Yan, 0 minus 18. So, pero dahil nag, nagdagdag tayo dito, magiging 0 magiging negative 19 na siya. Yan. So 1.6 times 10 raised to ayan. So, sabi ni gusto kong balikan to kanina kasi 1.6 to dapat. Yan, 1.6 times 10 raised to negative 19 na column. Ayan. So, ganun lang yung pag-compute niya. 1.6 times 10. Kung gusto niyo nang... Ayaw ako si discuss na mas malalim yung math kung paano mag-compute nang Bakit ganun yung ginawa mo, sir? But 1 divided by ganito. Saka na, gagawa kong video na lang kung paano mag-compute ng mga... ng formal sa sa mga bagay na kailangan computing sa Radtech. So, gagawa ako playlist Nang Sunday. Okay? So, 1.6 times 10 raised to negative 19 column sa isang electron. Okay? Ang katumbas niyan, pag ginawa natin decimal point, ay 1.6 times 10 raised to negative 19, 1, tapos 18 na zeros. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 16. Ganyang kal kaliit na kolom sa isang electron. Okay? Para madaling mo sa ulo, may pattern din tayo dyan. Okay? Yan. Di diba dito 6.3 times 10 raised to 18? 6 times 3, 18. Okay? Ito naman, 1.6. baligtarin mo lang yung 6. Magiging 9. 1.9. At dahil binaligtad mo, negative. ganoon na lang yung palatanda ko doon dati. Okay? So, yan. Nakompute na natin yung mga kailangan numbers. Okay? Ngayon, balik dito. Remember, electric current is not the same as electron flow. Okay? Yan din yung sinabi ko kanina. Magkaiba yung current kasi siya ay flow ng positive charges electron flow ay flow ng negative charges which are electrons. Okay? So pansin niyo 'yan, 'di diba? Sa voltage kanina sa electrostatics, sinabi ko na yung voltage ay magkaiba sa electrical ay sa yung volt ay magkaiba sa electron volt. In the same way, magkaiba yung electric current sa electron flow. Okay, magkabalik din sila ng direction. Pag yung electric current ay pupunta sa kanan, okay, sa kanan mo, tama, ito yung kanan mo, di ba? Hala. <laughs> yan. Kunyari ito yan, ito itong yung kanan mo siguro. Ayan, kunyari, yung electrical current ay sa kanan mo, pupunta sa kaliwa mo, yung electron flow. Baligad silang dalawa. Okay? Doon matay sa electrical resistance. Kung yung electrical current, yung mga, yung ilog na umaandar, diba yung tubig, yung agos ng mga electrical charges, at yung voltage yung nagpapaagos doon, yung force, kaya, nag, yun yung difference eh. Dahil may difference, nag-flow. Okay? Sir, bakit pag may difference nag-flow? Kasi, Um, parang ganito. Bibigyan ko kayo ng example lang. Kunyari, may object sa baba. Ito yung sahig. May bola rito. Okay? Ang formula ng potential energy ay mass times acceleration due to gravity times height. Tanggalin natin yung mass. Okay? Kasi yung i-compare natin yung object ay same lang naman. Itong si bolang bola to, tsaka yung bolang bola to. Ayan. Si A, si B. At pare na pares na bola lang sila. So, siguro yung mass nila ay same lang. Okay, so tanggalin natin yan sa factor. Yung gravity, same lang kasi nasa Earth sila parehas. So, walang pinagkaiba yan ng gravity. Yung height na lang ang pinagkaiba. Okay? Yung isa ay nasa baba ng lupa. Ay, nasa baba. Nasa, nakadikit sa lupa. Yung isa ay nasa taas. Binato. Okay? So, yung potential energy daw ay equal doon. So, mas mataas yung potential. Okay, ulitin ko. Masyado yata ako mabilis. Since, ang formula nga natin ay MGH. Pansin nyo, magkatapat sila. Parehas silang numerator. Pag ginawa natin silang ng fraction, magkatapat silang dalawa. Yung P at MGH. Ibig sabihin direct proportional. Ibig sabihin nun, pag yung H ay tumaas, actually pag tumaas yung M, tumaas yung G, okay, tataas yung P. Yan. Pero dahil nga hindi natin iniisip yung mass, at acceleration due to gravity, kasi nga, yung, yung ball ang gagamitin natin ay same lang naman, tsaka nasa Earth lang naman yan. So, ang titignan lang natin ay, yung Height. So pag tumaas yung height, mas atas yung potential energy Okay, So eto, sabihin natin Ang potential energy nito ay Sabihin natin 1, dapat 0 Pero masakit sa ulo pag 0 eh. Sige na, gawin na natin 0 Ang 0 kasi nasa baba siya Sabihin natin etong si B ay 10 Ang kanyang potential energy Okay Equal 0, B equals 10 So ganyan siya Mas atas yung potential energy nung B Pero naka-freeze yan Tingin mo ano mangyayari mamaya Naka-freeze tong picture natin. Ano mangyari? Yung bola sa baba, ano mangyari? Wala lang. Naka-stay lang siya doon. Pero yung bola sa taas, ano mangyari? Bababa baba siya. Okay. Bakit siya bumaba? Kasi between sa ground, yung mga nakalapag sa ground ay may zero na difference. Ay, na potential energy, I mean. Na potential energy. Dahil may difference, zero dito sa ground, tapos 10 sa taas, gagalaw yung bola. Okay? Papunta doon sa mababa yung energy. Lahat ng bagay sa universe ay gustong mag-relax, gustong bumagsak. Lahat ng binato bababa. Lahat ng ikaw, imbis na mag-work, di ba? Or mag-aaral, mas masarap manood ng Netflix, di ba? Or matulog, mag-Facebook. Kasi relax yun. Mas gusto natin ng chill, okay? Kaysa mag-work. In the same way, ganun din sa universe. Lahat ng mataas yung energy gusto bumaba. Okay? So, papunta saan yung bola ngayon? Tataas ba siya? or bababa. Bababa, bakit? Kasi mas mababa yung energy sa baba kaysa sa taas. So, yung difference nila ay 10. Okay, so dahil may difference na 10, malakas yung pagbagsak niya. Siyempre, yung sa taas yan, mas mabilis din. Pabilis din ang pabilis yung pagbagsak niya. Nagigas nyo ba yun? Dahil may potential difference, may difference sa potential energy sa taas at sa baba, gagalaw yung bola. Ngayon, saang direction kung saan nasan, kung nasaan yung mas mababa yung energy. Gets? In the same way, ganun din yung volts. Yung electrons ay gumagalo kasi may potential difference. Pero saan sila pupunta? Sa kaliwa o sa kanan, sa taas, sa baba, sa harap o sa likod? Depende. Kung nasan yung mas mababang energy. Parang, kung sa sa ating mga tao, gravity yung nagpa... yung taas at baba natin, gravity yung nagde-define. Sila, parang ganun din yung naisip nila. Para silang hinahatak ng gravity. Okay? Kung nasan mas mababang energy, doon sila. Okay? Um... Kunyari, ikaw... Ito alam ko na sa yung climate ng ng politics ngayon at ng culture ay medyo in favor sa LGBT. LGBT okay? At hindi ko gusto mag-discuss dito ng political stance. Gusto ko lang magbigay ng example. Tatanggalin muna natin sila. Okay? Ang gusto ko lang muna ngayon i-discuss ay biological na male and female. Okay? Male and female. Sabihin natin ganito. Sabi, yung natural order ng things. Lalaki at babae. Tapos, na-attract yung lalaki sa babae. Yung babae na-attract sa lalaki. Okay? Madali lang yun. Oh, ang ganda ng babae, na-attract si lalaki. o oh, ang pogi ng lalaki, na-attract si babae. Pero kunyari, lalaki sa lalaki. Ako, oh, may mga kaibigan ako. Mga guwapigs din naman. Mga pogi din naman sila. Parang, pero hindi ako na-attract. Kasi same kami. Nagigets nyo siya. Mas relax sa akin na ma-attract sa babae kasi iba siya sa akin. Parang, oh, iba siya sa akin. Ang ganda niya. Na-attract ako sa kanya. Pero sa kapwa ko lalaki, hindi ako na -truck. kasi parang same kami. Mas malaki yung energy na kailangan ko para mapaniwa ma attract ma ako sa kanila kasi hindi talaga. Di ba? Parang ang laking effort. Pero sa babae, oh, ang ganda. Yay. Hi. Di ba? Parang mas dali sa akin kasi babae naman sila. In the same way, ganun din yung mga charges. Since same sila, kunyari, electron at electron, ayaw nila. Para sa nila malaking effort yun. Kunyari, may isa kang electron, okay, isa kang electron, tapos dito sa tabi mo ay may electron, tapos sa kabilang tabi naman ay proton medyo ayaw mo rito di ba sa side na to mas gusto mo rito so parang ganun din yung naiimagine nila oy nahahata ako papunta rito okay in the same way na ko ikaw binato kita pataas <laughs> di ba nasa taas ka na ngayon ngayon nando ka na sa taas ano mas madali umakyat pa o bumaba na lang bababa ka mas na sa earth kaysa sa langit di ba parang ah okay nasa taas na ako okay yehey saan san tayo para hindi mo na nga mapagde-decide niyan eh, kasi mati ka ka ng physics 6 papunta sa baba. Okay, in the same way ganun din yung na-imagine yung electron pag nakita ng proton. Okay, ha, hatak ako, babae, ganun siya. Okay? At pag nakita siya ng electron, natutulak. 'Yun yung pinagkaiba ng gravitational force tsaka ng electrostatic force. 'Di ba may apat na force? Gravitational, electrostatic, weak, tsaka strong nuclear force. Yung gravity, more on ano lang siya eh, Pull. Wala siyang push. Pero sa electrostatic, may, may concept pa rin ng push. Yun, nagtutulakan yung same charges. So, ganong kalakas yung talsik niya, yung paghatak sa kanya ng, proton, yun na yung voltage. Yung difference ng electrical charges nila. Gets? Ganon din yung electron at electron. May voltage din yan. Ganong kalakas sila magtulakan? Depende sa difference ng kanilang, ng kanilang potential energy, electrical potential energy. Okay? So, balik tayo dito sa electrical current sa electrical resistance Yung voltage yung reason Kaya gumagalaw yung mga charges At pag gumalaw sila Ang tawag doon sa, sa dami ng umaandar Na charges per second Sa isang point in space Ay ampere Pero hindi laging smooth ang flow Hindi porket sinabi ni Volt na under na, uh, under na sila doon Ng ganong kalakas Hindi, may tinatakta yung resistance Sa... sa sa part na to ng discussion, ang gagamitin ko naman ay hindi tubig. Okay? Hindi na tubig yung analogy na gagamitin ko. Kundi sasakyan. Okay? Kasi parang yung flow ng mga sasakyan, yung traffic, di ba? Yung flow ng mga moving vehicles sa kalsada, parang ano din siya eh? Parang kuryente. Yung wire, yung road. Okay? Gamitin na natin yung drawing. Yan. Mag drawing tayo. Kunyari, merong road. Nasa top view tayo. Okay? Nakatingin tayo mula sa superior na view. Yan. Two-way na na road. Okay? Etong mga sasakyan at ay ang galing ko na nga. Huwag na tayo mag two-way na road, one-way na lang para madali. So may mga sasakyan Ayan. So, uh, duplicate. Yan Duplicate ulit. <laughs> para madali na. birang bansa to, no? kung ganito yung kalsada nila, pare parehas sa sasakyan. Yan, sabi natin may apat na sasakyan doon sa kalsada. Okay? Sabi natin itong road, yun yung tinatawag nating wire. Okay? Wire na dinadaanan ng mga electrons. Itong mga to yung electrons. Okay? Tapos kung ilan sila, kada segundo na dumadaan doon sa, sa line na to, sabi natin ito yung line na titignan natin. Yun yung ampere. Okay? Kung ilan. Okay? So, yung 1 ampere, di ba 1 column per 1 second? Pwede natin sabihing 1 car per second. Okay, parang ganun. So, yun yung electron, yun yung current, yun yung wire, yung voltage, yung... Sabihin natin kaya sila naandar, hindi dahil sa makina nila. Sabihin natin may humihilan na lang sa kanila na tali, sabay-sabay. Yun yung voltage, yung, yung force na nagtutulak sa nila papunta doon. Yun yung voltage. Ngayon, pwedeng may humps yan. What if merong humps dito? Okay, so hindi lagi silang flow, bigla silang babagal para do sa hamster na yun, tapos biglang bibilis ulit pagkalagpas doon sa hamster na yun. Tama ba? Okay, isa yun sa mga example ng reason para magkaroon ng resistance, ng parang resist, nare-resist yung andar nila na, na smooth sana. Pwedeng butas yung kalsada. Okay, marami reason. Marami kang pwede ilagay sa kalsada na yun para magkaroon ng resistance. Isa na yung humps. Okay, so yun yung natin nating electrical resistance. So minsan, kahit ang lakas ng voltage, yan hindi sila umaandar agad ng smooth na smooth. May times na mabagal sila or mabilis. Okay, mabagal sila kapag nandun sila sa... Ayan. Hala, ayaw na. Kala ko ayaw gumalaw eh. Ayan, mabagal sila kapag may resistance, mataas yung resistance. Ang measurement natin doon ay ohm. Okay? Ang symbol niya ay capital na Greek letter omega. Ang ohms lo naman, ang formula niya ay V equals ampere divided by resistance. Okay? Yun yung ohms law. Sabi daw ang voltage ay equivalent sa ay pro, parang ito. Proportional yung voltage directly sa ampere. Okay? Parang sinasabing habang tumataas yung voltage, dumadami yung yung charges na maandar. Tama naman, di diba? Mas malakas yung hatak, mas malakas yung voltage, mas mataas yung difference, mas na nakahatak na electrons. So tama, pag tumaas yung voltage, um, tataas yung dami ng mga electrons. Pero indirectly proportional siya sa resistance. Okay? Kasi pag tumaas yung resistance, bababa yung voltage. Ngayon niyo ba yun? Kasi tumaas nga yung resistance, eh, may humps. Siyempre, babagal yung andar ng mga electrons. Parang humina tuloy yung force sa part na yun ng So, mababa yung voltage pag pag mataas yung resistance at mataas yung voltage pag mababa resistance so indirectly proportional sila kaya ang nagiging formula katulad ng sinabi ko sa inyo kanina ay eto papalitan natin ng equals V is equals to at dahil directly, direct, direct siya sa amperes or minsan I ang ginagamit natin pantay sila nasa numerator sila samantala nasa baba CR CR yung comfort through, char yung resistance so ganyan yung formula ng Ohm's law pwede rin siyang R is equals to IV. Bakit? Ayan, pinag-cross multiply lang natin. Pwede yun. Okay? Pwede rin ganyan. Pwede rin I is equals to V times R. Okay? Pwede rin yan. Pero ito yung pinaka, ito yung pinaka ano niya, um, formal na pag-express ng Ohm's law. So, VIR, VIR, parang ano lang, no? Parang Bureau, yung, yung sa tax, internal revenue ba yun? <laughs> Pambihira na nagtuturo ng physics, di alam yung, yung sakto ano nun. Kasi merong internas, gano'n, yung sa Latin. Minsan yung naalala ko dati nung, sa, nung high school. Anyways, beer. Di ba? Pag uminom ka pa ng beer, bigla ka nababaliw. Om, um, om. Um, yon Kaya om. Um, ohms um, lo siya. Okay, yun yung palatanda ko dati. Di ba? Pang, pang lasing. Anyways, may mga reason kaya tumataas yung resistance. Okay? Una, pag humaba yung wire. Pag humaba yung wire, tataas yung resistance. Pagka uminit din yung wire, tataas din yung resistance. Pagka numipis yung wire, tataas din yung resistance. At depende rin sa mga nilalagay mo circuit element. Lagyan natin to ng example sa kalsada. Katulad nung ginamit natin analogy kanina. Okay? So, kunyari may kalsada. Yan, may kalsada. Sabi, length of wire increases. So, humaba ko nyari yung kalsada. Humaba. So, anong mangyari, yung sasakyan, mas mahihirap pa makapunta sa dulo kasi mas mahaba na eh. So, parang pakiramdam niya, na-resist siya. Kakapagod naman to, di ba? Parang layo. So, pag nag-increase yung wire, yung length niya, nag-increase yung resistance. Temperature naman, yung dami ng mga nung gumagalaw. Di ba, temperature, pag mas mataas yung kinetic energy, mas maraming gumagalaw na molecules sa isang substance. So, yung temperature ng wire ay nag increase Ibig sabihin nun, mas maraming charges na involved. Mas maraming electrical charges na gumagalaw doon sa part na yun ng wire. Ibig sabihin, para sinabi mo na ang dami sa sakyan. Okay? Wala, ang dami sa sakyan. So, na-traffic na tayo. O, oh, syempre, mahirap umandar lalo sa wire. So, mas mataas sa temperature, mas maraming electrical charges na involved doon sa part na yun ng wire. Kaya, mainit. So, mataas yung resistance. Pag diameter decreases, pag mas manipis yung wire, mas mataas yung resistance. Bakit? Kasi, pinanipis mo yung kalsada, mas mayroon pumandar. Okay? E pag mas malaki yung wire, mas maraming mga na sasakyan or electron. Okay? Depends sa circuit elements used. May mga tayong circuit element. Yung circuit, ibig sabihin nun ay, yung wiring na ginawa natin, yung closed na wiring, um, Katulad nung kaninang ginawa natin, di ba, basic na basic na circuit to eh, yung may battery, tapos merong bumbilya. Yan. Tapos sabi natin may switch. Yan. So, naka-off yung switch kasi nakabuka eh. Pag binaba natin yan doon, naka-on na yung switch. So, yan. Circuit yan. Ano naman yung circuit element na sinasabi? Kasi depends on circuit elements used. Yung mga nilalagay natin in between yung circuit. For example, may tayo tayong resistor. Okay, at ang symbol niya ay ganito. Yan, parang ganyan. Sabi doon, pag may resistor, mas babagal, mas hihina, mas yung under ng mga electrons sa part na yun ng wire. Uh, Na-resist, kaya nga resistor, <laughs> di ba? So, dahil naglagay ka ng resistor, edi mas mahirap umandar yung mga electrons doon. In the same way, parang sa kalsada, naglagay ka ng humps, edi tataas yung resistance sa part na yun ng wire. Okay? So, yan yung mga ko-consider natin sa electrical resistance. Okay? Ngayon, duman tayo sa four electric states ng matter, um, which is i-discuss natin sa dulo pa. Okay? Kasi nandito sa pinakadulo eh. Ayan. Mamaya na yan, sa, sa dulo ng video natin, i-discuss yung four electrical states ng matter. Okay? Doon tayo sa electric circuits. Yan, sinabi ko na yan kanina. Kapag yung conductor, yung wire, ay yung ginawa natin closed pa. Tapos may controlled na resistance Ang tawag doon ay Electrical series Ay circuit At meron siyang dalawang uri Series Series circuit Parallel Parallel circuit At i-discuss natin sya Sa end pa ng video Okay Ayan Nandito kasi siya eh Ayan Yung mga diagram na yan Parallel at series Sa dulo na ng video natin di discuss Okay Dito na tayo sa Electrical power Yung electrical power ay Rate of doing work Okay Actually, yung power ay rate of doing work. Ayan. Medyo pasimple natin yung terminology. Okay? Duma sa energy. Ano yung energy? Ability to... Ability. Ability to do work. Ayan. Wala. Kunyari, wala nangyari. Ability to do work. So, yun yung kapasidad na maggawa ng work kung na-download mo na yung PDF ko, sana na-guess mo doon yung pagkaka-explain ko doon. Ngayon, ano naman yung rate of doing work? Yung parang rate, ibig sabihin, kada segundo or kada unit ng time, ganong karaming work yung nagagawa. Anong unit niya? Ang tawag doon ay power. Okay? So, ganun lang siya. Kunyari, ang energy or work ay nasusukat sa joule, di ba? Pero, ano yung joule per second? Kunyari, kanina, column, sukat ng charge yun. Pero yung column per second ay ampere. Ilan yung charges na umandar sa wire kada segundo. Yung joule naman, energy. Pero energy kada segundo. Okay, ano siya? Yun yung power. Kapag ang energy na tinutukoy natin ay electrical energy, ay eh di electrical power yung power na, na tinutukoy natin. Yun lang ibig sabihin ng electrical power. This is the rate of doing work sa electrical na circuit. It is supplied by either direct or al alternating current na i-discuss natin mamaya. Okay, at ang kanyang SI unit ay watt. SI unit ng power, tinatawag din siyang wattage. ba? Diba? Kasi yung voltage pwedeng yung volt, yung ampere pwedeng amp, yung wattage pwedeng watts. At ang formula niya marami. Okay? Um, isa na doon yung joule per second. Okay? Isang, ang power is equals to energy per unit time. Actually, change in energy per change per change in unit time. Okay? Pero, pa-simply pa na lang natin um, power is equals to energy divided by time. Okay? So, pwede rin time times power is equals to energy. Okay? Ang unit ng power ay watts. Okay? So, kung gagawin natin units lahat yan, yung energy, ang unit niya ay joule. Ang ano, ang ang unit ng time ay seconds. Pwede rin unit ng time ang hour. Okay? Pwede yan. So, yung or thousand hindi, huwag na. Okay, R. Pwede rin siyang unit ng time. So, pwede rin ganito yung formula niya. Basta kahit anong time yung gusto mo gamitin. Okay? So, pag pinag-times mo itong dalawa, watt hour, ang makukuha mo doon ay energy, yung joule. So, kilowatt hour, parang 1,000 watt hour lang yon ibig sabihin nun. Prefix lang naman yung K, which is meaning 1,000. Okay? So, pag sinabi sa kuryente nyo na kilowatt hour, ang tinutukoy doon ay hindi power na na-consume mo. Kasi watt hour nga eh. 'di ba? Pinag yung watt sa R which is equivalent sa joule. Ang kin ang sinusukat ng kilowatt hour sa bill ng kuryente mo ay energy na na-consume mo. Ilang electrical energy na consume mo? Okay? Yung kuryente na pinaprovide nila galing sa Meralco pupunta sa device mo. Tapos nagagamit yung energy na yon para mag-supply ng energy. Okay? Yung electrical energy na yun, ginagamit ng appliances mo sa bahay para mag-function, para mag-work. At an, ganong karami energy na kukonsume ng appliances mo kada unit ng time. Yun yung watt hour. Yun yung sinisingil ng meral Okay? Ay, yun yung watts. Okay, power. Ngayon, paano makakompute kung ganong karami energy na kukonsume mo? Yun yung watt hour na sinisingil ng meral ko. Okay? Meron pang isang, uh, marami pang formula yan, okay, pag pinaglaro natin. Try natin mag-explore. Um, ang watts ay joule per second. Okay? Try natin yung voltage. Ang voltage ay joule per column. Tama ba? So, pwede natin sabihin natin na ang joule ay ay, um, ay voltage times charge. Okay? Tama, di ba? Ang voltage ay joule per column. So, pwede ganyan. So, pwede rin palang yung watts. Oh, sige, ulitin ko. Yan, para naglalaro lang na ako sa utak ko ngayon. Kasi pwede siyang paglaroan talaga eh. Kung ito yung formula natin, yung watt ay equals sa joule per second. Sabi natin, di ba meron pa tayong ginagamit kanina ng formula, yung voltage ay equivalent sa joule per column. Okay? At pag pinaglaro natin to, pinag natin yung VC. Magiging VC is equals to joule. Okay? So, joule. So, pwede natin pagbalik rin yan. Okay? So, yung joule, isang joule ay katumbas ng isang voltage at column. Okay? I, i, pagsamayan natin itong dalawa. yung dalawang yan. Yung W daw ay katumbas ng joule per second. At yung joule ay katumbas ng volts tsaka charge. Okay? So, pwede nga mangyari W is equals to volts times charge divided by second. Okay? So, pwede yan. Pwede nga yun yung formula mo. Kunyan, yung given ay volts tsaka uh, dami ng charge. Pero, pansin nyo, itong dalawa, yung C divided by S. Okay, kasi V, yan eh. V, divided by S. Pero pwede rin siyang V times C divided by S. es lang sila ng meaning nun. Okay? Pwede nga rin V divided by S times C. Okay, pero ngayon try natin yung V times C divided by S. Pamira ba sa inyo to, yung column divided by S? Di ba ampere yan? Column per second. So, etong C divided by S, pwede natin gawing, imbis na V times C divided by S, E yung C, at C divided by S ay katumbas ng ampere, which is I. Pwede rin VI, yung watts. Okay, so pwede rin IV or VI, yung katumbas ng power. So power is equals to intensity times voltage or ampere times voltage. So is isa yun sa mga pwede mangyari. Okay, ano pa? Kung gusto mo, paglaro natin, gamitan natin ng resistance na formula yung VIR. Ayan, yung voltage ay katumbas ng I divided by R. So, yung V, palitan natin yan ng IR. Okay? Ng I. Tatimes natin ng IR. So, mangyari, yung power, pwede rin siyang I squared times R. I divided by R. Diba? Parang ganun. Okay, tama ba? V is equals to I divided by R. Yan. So, IV yan, ganyan. Di ba? Para pwede mo siya paglaruan ng kung ano-ano pang formula. Okay? Yan lang yun. Kaya ginanya ko yung nakagano na lang yung formula kasi marami kang marami formula yung power. So, ginanong ko lang siya para makita niya iba't ibang examples. Okay? So, pwede tayo mag-proceed sa direct at alternating current na section. Okay? So, yan. Lipat na tayo sa next na topic. Okay. So, dito tayo ngayon sa alternate, direct at alternating na current. Actually, nasa under siya ng electrical power kasi yung electrical power ay pwedeng supply ng current na direct or alternating. Pero, pwede rin siyang under ng electrical current kanina. Kaso, gusto ko muna kasi maintindihan nyo muna yung meaning ng bawat um, terminology which is current, resistance, voltage, power. Ngayon, na-define na natin sila. I-discuss na natin yung direct sa alternating current na nagpo-provide ng direct or alternating na power. Okay, so paano ba 'yon? Pag sinabing direct, ibig sabihin nun, yung current, yung under ng mga electrons or electrical charges ay one direction lang. Yan, 1D. One direction, direct yan. Pero kapag pabalik-balik sila paiba-iba ng direction, nagbavary. So, back and forth, okay? Back and forth sila fourth, yung under ng electrical charges, alternating yan. Okay? Alternating. So, yung kanina din drawing ko na series, yung may battery, actually, gan ganito laging ginagawa ko, di ba? Yan. Tapos may ilaw. Yan. Actually, ito yung positive, di ba, na side, tapos negative. So, yung mga electrons dito pupunta dito sa positive. Tama? At dahil umandar sila sa wire, mabibigyan ng ilaw, ng electrons yung ilaw magkaka-energy siya at liliwanag siya. Actually, um, 95% ng energy ng mga nasa battery na electrons, di ba pupunta sila sa bumbilya, 95% nun ay heat lang talaga, heat. Papainitin lang nila yung wire sa loob ng bumbilya. Kasi yung wire na yun, may times na pag uminit na siya, sa so ganito na yung temperature niya, lumiliwanag siya. So, parang 5% lang talaga yung nagiging light. Ganon ka inefficient yung light bulb. Yung mga ano to, electric bulb, yung mga ilaw ng yung mga incandescent bulb, mga panahon pa nila Edison. Okay, syempre ngayon may mga fluorescent na lamp, may mga LED na bulb. So, ibang wiring yon Pero itong sinasabi ko, yung sinauna. Okay, yung may dilaw, yung may wire, yung napupunde. Okay, so, ganyan siya Aandar from negative to positive. Based dito sa drawing ko na to tingin nyo babalik yung electron from positive to negative. Hindi. Okay? So, example to ng direct na circuit. Okay? Yung power na napunta sa bulb ay na-provide through a direct current. Isang direction lang. From negative to positive. Pag alternating, whatever yung supply ng power na yan, sabi natin kung ano man yung magic supplier ng power na yan, nagagawa niya na back and forth yung andar ng mga electron Okay? Back and forth. Okay? Pabalik-balik yung mga electrons. Okay? Yun yung, okay, lilinawin ko lang agad. Okay? Hindi naman talaga yung electrons mula sa supply na to ay nagta-travel sa buong wiring na yun, sa buong system na yun, tapos babalik. Okay? Hindi ganun. Yung force lang, yung, yung voltage lang, pansin nila yung voltage ay paiba-iba. Okay? Kasi diba sa drawing ko nga, sabi natin positive to kanina sa battery, tapos negative tong kabila. So, pag ganito yung, yung sign, yung electron sa negative ay pupunta sa positive. Okay? Yun yung force. Hindi ko sinabing nagpunta na lahat ng electron sa positive. Pero yun yung force na nangyayari. Papunta din yun yung direction. Pero what if, biglang magpalit yan, maging positive tong kabila, tapos ito ay maging negative. So, yung mga electrons na nandito na kanina, babalik. So, yung general na force, yung, yung electrical force na nararamdaman ng buong circuit, ay na-reverse. Kaya alternating siya. Okay? Hindi ibig sabihin na nag-travel yung electrons sa buong wire, tapos tsaka papabalikin. Hindi, yung force lang. So, yung nangyari nun, ang bilis ng palitan na yun. Ang, sa Pilipinas, 60 Hz tayo. Okay? Sige, saka na yung, yung Hz na yan. Masyado nakakalito para sa inyo. Pero sa Pilipinas, kung ano man yun yung supply ng power na yan, which is yung generator. Okay, generator ng Meralco. <laughs> yun na yun. Yun yung poprovide na yun. Kaya niyang pagpalit-palitin yung direksyon ng voltage, yung hila ng kuryente, 60 times per second. 60 times per second. Okay? Ibig sabihin, eh, kada salita ko, 1, 2, 3. Sa tatlong sekundo yun, six, 180 times na nagpalit-palit yung voltage sa wire ng bahay mo. Ganun ka bilis. So, ibig sabihin, positive to, negative to. Mamaya ito yung positive, ito yung negative. Mamaya ito yung positive, ito yung negative. 60 times per second. So, yung mga electrons, sa wire ng bahay mo, back and forth sila. Uh, mga ilang inch lang biglang babalik na. Okay? Back and forth sila. Nagbabibrate sila all throughout. Lahat ng electron sa wires sa bahay mo, at sa building, sa school, sa hospital, sa lahat ng building sa buong mundo na nasusuplay ng alternating na power galing sa generator ay nagbaback and forth ng ganong kabilis. Sa ibang sa west, may time, may mga bansa na 50 times per second, 50 hertz yung times per second, yun yung tinatawag nating hertz. Okay? Kaya, ito yung symbol niya. Kaya kanina sabi ko 60 hertz. So, ganun. Yun yung alternating na current. Ang naka-invento ng alternating current ay si Nikola Tesla. Pinuropose niya yun kay Edison na, na si Edison ay naniniwala sa direct current sa battery. Sabi niya, kung gusto natin mas maraming kuryente, dapat mas malaking battery. Okay? Sabi ni Tesla, hindi. Limitado yung battery. Ito lang yung kaya niyang patakbo yung appliances. Ito lang yung posibleng technology na mabuild gamit yung battery. Gusto natin ng kuryente na dumadaloy sa buong bansa, buong mundo. pinropos yung alternating current, hindi pala yung paniwalaan. Pero, ultimately, siya yung nanalo, di ba? Alternating current yung ah, nangingibabaw na way ng pag-supply ng power sa buong mundo ngayon. Okay? So, may chart yan. Okay? Pag tinignan natin, yung direct current at alternating current. Yung voltage yung x-axis, yung ay yung y-axis ay voltage. Okay? Ito ay time, yung x-axis. Okay? So over time, hindi nagbabago yung voltage ng direct current. So sabihin natin, ano to? Um 1 2 3 4. Sabihin natin 2 volts lang yung battery mo, <laughs> di ba? So over time, at pag ginaraf mo siya, ganito lang yung itsura niya tuwid lang kasi yun lang yung voltage niya hindi nang babago yung niya di ba pero sa alternating current ang babago kasi alternating nga eh okay all throughout sa wire ganyan lang yung voltage niya pagka direct current pero pag alternating iba bakit kasi tingnan niyo mabuti pabalik-balik siya yung voltage yung direction nung andar ng mga kuryente so try natin na ayan, gawa na mas malinis na diagram So sabi natin ito yung supply ng power So, ito yung wire. Ayan. Okay? So, yung strength, actually, hindi lang yung direction yung nagbabago, pati yung strength ng hatak. Okay? Kasi yung generator may umiikot na parts yun. So, hindi 100%, hindi talaga siya yes or no na, okay, positive to negative to, hindi. Habang nagpapalit yung positive at negative, positive to, tapos mamaya magpapalit na negative, may umiikot to sa loob nun. Kaya, anong nangyayari? Hindi naman talaga siya talaga positive tapos negative to, hindi. Para tong positive tong part na to pero humihinang ng positive kasi lumalakas yung negative niya. Habang nangyayari yun sa side na yan, sa kabilang side humihina yung negative dito, lumalakas yung positive. So hindi talaga siya test na positive to, negative to tong side na to hindi. Naglalaban yung positive at negative sa side na yan. Anong mas malakas from time to time. Okay? Pero para mas simple, isipin natin na positive tong side na to. Yan, yung isang side na yan, tapos negative yung isang side. Okay? So sabihin natin na yung isang cycle ay pag umikot, di ba? Isang cycle, nakaikot na yung mga electrons. Inassume natin na naka-travel lang isang buong wire yung electron, kahit hindi talaga ha. Okay, tandaan nyo, nagsishake lang sila. Pero para lang maintindihan natin yung nangyari. Kunyari, nagtatravel talaga sila sa buong wire. So, papunta rito yung mga electrons. Sa, ay, baligtad, sorry. From negative to positive sila, syempre. Ayan, nagtatravel sila ng ganyan. What if nung nandito pa lang sila, syempre ito yung isang buong cycle. Okay? Yan yung isang buong cycle. One cycle. Ang kalahating cycle ay sorry. Yan, separate natin. Eh, sige na Ganyan na nga lang. <laughs> yan, yan yung isang cycle. Ang kalahating cycle ay ito. Okay? Kalahating cycle yan. Half cycle. Ang one fourth ay kung yung buong cycle ito, itong buong square na to, at ang Kalahating cycle ay mula rito, mula rito hanggang dito. Ang one-fourth naman na cycle ay mula rito hanggang dito. Diba? Gagets na siya. May one, isang buong cycle yung pag umandar yung voltage across nung buong wire na yun. Kalahati kapag kalahati ng wire. One-fourth pag kalahati ng wire. Okay? Disclaimer, pag engineer ka at physicist ka, alam mo na hindi to totoo. Okay? Ang hindi naman talaga umaandar yung electron sa buong wiring, hindi rin umaandar yung voltage talaga sa, na parang ganun. Ang nangyari, etong hila nito, yung power supply, yung nagbabago, yung intensity ng positive at negative. Okay, pero for the sake lang ng mas simpleng explanation, para sa aming mga radtech, etong gantong way ko siya ina-explain. Okay, baka lang kasi makorek kami. <laughs> pero kasi hindi naman talaga kami engineer, okay? hindi namin siya kailangang malaman ng mas malalim pa. So, pag, ngayon ina-explain ko siya, hindi ko siya ina-explain sa tamang yung pinaka-accurate na way. Okay? Kasi ang gusto lang naman namin malaman, masigurado na safe yung machine na ginagamit namin. At pag in-adjust namin yung mga yung settings nun, tama yung x-ray na lumabas. Hindi namin talaga goal na, okay, nasira yung machine, ayusin natin. Okay, maghinang ka dyan. Hindi, hindi ganun. Tatawag kami ng engineer. Pero ito lang, para maintindihan tida namin, bakit pag tinaasan mo itong settings na ito, tumataas yung energy ng x-ray? Bakit pag binabaan mo itong settings na ito, bumababa yung dami ng x-ray? eh may kinalaman sa kuryente yon sa wiring. Kaya daming inaaral tong part na to. Okay? Kung engineer ka, sana hindi ka mag-comment dyan na parang, uy, mali, mali yung tinuturo kasi mali naman talaga. Okay? Disclaimer na agad to. Ito lang yung parang basic para lang mag-gets namin bakit pag in-adjust ng settings sa to, ito, ito yung nangyayari. Okay? At hindi mo rin maintindihan nyo kung engineer ka lang kasi, at hindi ka radtech, Hindi, kasi ka lang yung engineer. I mean, pag hindi ka radtech, tech, kunyala engineering lang yung background mo. Hindi mo rin maintindihan yung sinasabi ko ngayon na ito lang yung kailangan namin malaman. Kasi hindi mo rin alam kung ano ginagawa namin sa settings. Okay? Anyways. Yan. So, ito yung natin. May half cycle, may one-fourth na cycle, may isang buong cycle. Sa isang buong cycle, sabi natin, papunta siya doon sa direction na yun. Okay? nag increase yung... Ayan, wala na ako. <laughs> Anyways, paitimin natin to yan. So, yung isang cycle, kalating cycle, one-fourth na cycle. So, sabi natin na pag ginawa natin siya ng diagram, Ganito yung itsura niya. Okay? Gagamitin natin yung kaninang uh, parang graph sa direct. Pero this time, may kabilang side yung y-axis. Kanina kasi ba diba, taas lang. Ngayon may baba. Okay? Pare voltage pa rin naman yan at time pa rin tong x-axis. Pero this time, yung direction ng voltage ang pag-uusapan natin. Ito yung positive, ito yung negative. Okay? Hindi ko sinabing yun yung positive na part ng wire at negative na part ng wire. Tandaan nyo mabuti ito ha. Ang sinasabi ko lang dito yung direction ng current at ng voltage. Tandaan nyo mabuti na, pag sinabi kong positive itong taas ng y-axis at negative itong baba ng y-axis, hindi siya ito Okay? Hindi. Baka kasi pag nag-drawing na ako dyan, sabi nyo, sir, hindi positive. Hindi ah. Magkaiba yan. Magkaiba itong positive na to, tsaka yung positive dito at yung negative dito at negative dito. Okay? Ang tinutukoy ko dito sa so positive dito, direction. Nasa positive direction siya. Ito naman negative dito, nasa negative direction siya. Sir, ano yung positive at negative direction? Ikaw bahala. Okay, pero ganun lang siya. Arbitrary siya. Ano pang gusto mong sabihin positive na direction? Yung paganto? O yung pabaligtad? Ikaw bahala. Kung anong mas preferred mo. Okay? So, sabihin natin na yung, yung positive na direction, yung clockwise. Okay, yun yung positive. Pero pagka counterclockwise, negative direction. Okay? Kaya sinasabi ko hindi siya wala siya kinalaman dito eh sa positive at negative eh. Okay, hindi siya 'yon. Yung tinutukoy dito yung direction ng voltage. Kanina sa direct current. Kung mapapansin nyo, ayan yung direct current. Eh hindi naman nagbabago yung direction niya eh. 'Di ba? One direction lang siya kaya hindi na niya kailangan tumaas baba. Okay? Hindi na niya kailangan tumaas baba pa. Kasi 'yan lang naman yung direction niya. Eh. Tapos di naman nagbabago yung value ng voltage niya. So 'yan lang, tuwid lang. Pero ngayon kasi alternating current, pabalik-balik siya, nag siya ng direction. May times na gal galing siya rito, may ay sorry. May times na galing siya dito. May times na siya rito sa sa gandong side, okay? So, yung positive at negative dito sa graph na to, ang tinutukoy ay direction. Ngayon, anong direction 'yon? Ako nang nagsabi, sarili ko lang na explanation to. Pwede mag-iba. Depende kung saan ka nakatingin sa wire na 'yon. Eh, pero dito sa drawing ko, pag sinabi kong positive direction, ibig sabihin, pa clockwise siya. Pag counterclockwise naman yung direction, pabalik yung voltage, yung hila ng kuryente. Negative direction yun. Pwede rin naman negative yung counterclockwise, ay, negative yung clockwise at um, positive yung counterclockwise. Pwede ganun yung gawin mo kung yun yung trip mo. Walang problema, okay? Same pa rin naman yung magagawa nating graph. Yan lang. Arbitrary lang siya. Okay, sabihin natin na yan yung direction, positive to at negative. Ito yung pagpa-clockwise dito sila. Pag negative, pa counterclockwise. Ganon siya. Ngayon, meron din yung strength yung voltage. Katulad ng sa voltage sa direct current. Okay? Sabi natin, ito ay 10, 20, 30, 40. Ganon. Ito ay 10, 20, 30, 40. Pero hindi siya talaga negative 20, negative 10. Hindi. Hindi naman ganon yung voltage. Eh. Walang, hindi naman negative ang voltage. Okay? Positive. Actually, wala siyang ano talaga eh. Um, uh, scalar siya. Okay. Voltage ay ano lang scalar na property. Parang okay, wala siyang direction talaga. Okay. So hindi siya pwedeng maging negative or positive. Basta voltage, ganoon lang siya. Pero ngayon, pwede natin sabihin na negative 20, negative 10 kasi nandoon siya sa direction na yun. Okay, tandaan nyo, hindi siya ibig sabihin na negative parang um, yung kung paano maintindi yung negative. Yung tinutukoy natin ito, ito ay direction. Okay? So, pwedeng 40, etong 40 dito na voltage ay kasi lakas lang din ng 40 dito sa baba. Same na same lang. Pero nagkaiba lang talaga sa ng direction, gets? Okay, so sabi natin yung volt Sabihin natin ano na lang to. Ayun, ibahin natin yung numbers. Mm. Sabi natin 220 na lang to, 220. Tapos ito 0. Tapos 220 'tong pinakababa din. Okay, 220 to 20. Kasi 220 yung uh, voltage sa pinas eh. Okay? So, sabihin natin nagsimula siya sa maximum na voltage na 220. Okay? nung, nung galing siya sa dito sa, kasi ito yung negative, ito yung positive yun. Nung magsisimula na siyang umikot papunta sa positive. So, clockwise yun. So, nandito tayo sa part, sa taas na part ng graph. Kasi clockwise yung tulad yung direction yun. Okay. Negative. Nung nagsimula yung electron patalsik sa positive, malakas yung tulak niya. Nasa 220 pa. Kasi, negative yung pinanggalingan yung charge. Sagad na sagad yan. Maximum yung negative. Papunta siya sa positive. So, nagsimula siya rito sa, sa sagad na value, 220. Pero habang palayo siya ng palayo, dahil nga umiikot yung sa generator, humihina yung negative dito at lumalakas yung positive. Tapos humihina yung positive dito at lumalakas yung negative. Magiging, magiging negative to mamaya. Tapos ito magiging positive. Gagets niyo yan. Nung, nung paalis na yung electron, full force negative talaga yun yung pinagalingan niya. Pero maya, maya humihina na yung pagiging negative dun habang lumalayo yung electron. Okay? At tumataas yung pagiging positive. By the time na naka-complete na ng cycle yung force na yun. Sabihin natin yung electron nakaikot dito sa dulo. Okay, kahit hindi naman talaga, okay? Uulitin ko na naman yung disclaimer na yun. Hindi pa talaga siya umiikot ng ganun. Pero so, sabihin natin pagdating niya rito, oh, uh, inaasahan niya positive to. Kasi positive yan eh. Negative yung pinanggalingan niya. Pero ang nangyari, negative na pala. Negative na yung part na yan. Okay? So, dahil doon, babalik siya na ikot kasi negative pala yun eh. Ang positive pala nasa kabilang side na. Nagagets niyo? So, pag dinarawin natin siya, ayan, try natin palinisin. Okay? Ito yung graph. Yan, 220 pero negative. 220 pero positive. Voltage time. Yan. Ito yung supply. Ayan. Iba natin yung kulay nito. Iba natin yung red. Nung papunta siya rito, ayan, idodrawing natin yung buong cycle niya na yan sa graph. Ito yung katumbas niyang itsura. Okay? Ayan. Bakit? Bakit bigla siya napunta sa zero? Ayan, sorry ah. Kasi nung nagsisimula pa lang siya, ayan, nung nagsisimula pa lang siya, full force ng 220 volts na tulak sa kanya nung, nung electron, ay nung negative charge nung generator. So, tatalasik yung electron, papunta sa positive, Kaso, pahina ng pahina yung volts na nararamdaman niya all throughout sa wire. Bakit? Kasi, nagpapalit na nga generator ng charge. Okay? Nasa, pagdating niya rito, positive na pala, negative na pala itong part na to Positive na itong pinanggalingan niya. So, parang wala na siya nararamdaman difference ng no? potential difference. Zero. Parang, oh, teka lang, mali. Di ba? Parang ganun. Okay? Eh, sorry, mali. Ulitin ko, ulitin ko. Okay? Pagdating pala niya rito sa kalahati pa lang ng cycle, okay? Kalahati ng cycle. Pagdating niya rito, nagbalanse na yung positive ulitin ko ha. Ah. sige, para hindi kayo masyadong malito. Ayan. Nung pagtalsik ng electron mula rito sa part na to, negative na negative to, ito positive na positive. Pero dahil may umiikot nga na part doon, pag alis niya, humihina yung pagiging negative nito. Humihina rin yung pagiging positive. Bakit? Kasi nagpapalitan ng charge nagiging negative na to, tumataas yung pagiging negative niya. At ito, tumataas yung pagiging positive niya. Nagigets? So, habang lumalayo siya, may pagbabagong nangyayari dito sa charges kasi umiikot yung generator. Pagdating dito, pantay na yung negative at positive. Okay? Yung positive charge dito, di ba bumababa, tapos tumataas yung negative charge dito. Pero pagdating dito sa kalahati ng wire, zero na yan, wala siyang charge. Ito rin, wala, zero. Kasi nagpantay yung negative at positive bayad na tayo na nangalahati na yung under ng electron. Okay? Pero nung papunta na siya rito, okay, ay, sir, kung pantay na, nung nandito siya, bakit pa siya under ulit? Eh, wala na siya nararamdaman tulak. Kasi, hindi naman titigil yun sa pagkapantay eh, itong mga to eh. Biglang magsisimula na makalamang yung isang charge ulit. Okay? Pero baligtad na yung, yung mangyayari. Kung kanina, yan, kung kanina negative to tapos ito ay positive, darating yung time na mas negative na to kaysa sa pagiging positive niya kanina. At ito ay mas positive na compared sa negative. So, may momentum pa rin na may hila siya rito kasi tumalisik nga siya, eh, di ba? Pero pagdating niya rito, ay iba na yung charge. So, babalik siya. Okay? So, pag dinarawin natin siya, ay, sorry. Pag dinarawin natin siya, may, may part na gusto niyang, uy, teka lang, gusto kong, Pumunta sa direksyon na to. Yan clockwise tayo, eh, di ba? Pero pagdating niya rito, wala na. Parang ay wala na yung wala na akong charge na nararamdaman. Pero itutuloy pa rin niya. Yan. Pero this time others sa kabilang direction. Okay? Kaya yung graph niya ay positive negative, positive negative, yung alternating current. Okay? Ngayon ito, yun yung pinaka-basic na concept niya. Pero sa X-ray imaging system, lalo sa sa mga topic ng rectification I-explain ko pa in detail yung talaga nangyayari dito sa Yan, yung mga hinihiling ng mga engineer no? <laughs> Tama explanation Doon talaga sa part na natin i-explain Sa X-ray imaging system Yung nangyayari sa wiring na to Para ma-define natin ng tama yung drawing nito Ngayon, ang purpose lang ng section na to Ng subtopic na to ng video ay Para ma-gets nyo bakit ang drawing ng direct current na graph ay ganto Samantalang ang drawing ng alternating current ay ganito O kaya yeah, ganito bakit naka-wave? Kasi pabalik-balik siya ng hila sa wiring. Okay? So ngayon, na-explain natin yung direct at alternating current. Yung basic na basic lang yung paano, ano yung ibig sabihin direct at alternating current. Um, paano nagsusupply ng power yung direct at alternating current na circuit. At ano yung symbol nila pag graph. Ano yung itsura nila pag naka-graphical format. Pwede na tayo ngayon tumalon sa magnetism. Ayan, so, madali lang itong magnetismo kayo magalala. okay? So, magnetic field. If nararamdaman yung mga unang session, o kaya saran pa yata, hindi ko alam kung saan ako nagawang video yun. Basta na-discuss yung field. Alam mo na yung field, okay? Ngayon, maraming uri ng field. Higgs field, magnetic field, electrical field, photon field, gravitational field, etc., etc., etc. Pero ngayon, ang pag-usapan natin ay magnetic field. Yung field sa buong universe na sa bawat sulok, bawat space, bawat time, containing sa loob ng universe na may kinalaman sa magnetism, yung magnetic field. It exists when a charged particle is in motion. So, nagmamanifest nag, nag ma yung field, nakikita natin siya. Di ba, hindi natin nakikita yung field eh. Kahit anong field pa yan. Unless madisturb siya. At nadidisturb ang magnetic field kapag may charged particle in motion. Okay? So, ito yung requirements niya, tatlo. Particle or object na may charge at gumagalaw. Okay? So, yan yung tatlong requirements para ma-disturb yung magnetic field at mag-manifest siya. Okay? Dapat mayroong object na charged at gumagalaw. So, what if may electron ka rito? Ayan. May electron ka, tapos so hindi siya gumagalaw. Walang magnetic field na mag-manifest sa paligid niya. Okay? Pag naman may neutron ka, okay, ulitin ko, bakit hindi ito, mag, ba't wala siyang magnetic field sa paligid niya? Kasi, o oh nga, particle siya, may charge siya, pero sabi ko, hindi siya gumagalaw. So, tadaan, wala siyang magnetic field sa paligid na nagmamanifest. Pag neutron naman, sabi natin, gumagalaw yan, umaandar siya. Psh, may magnetic field ba siya sa paligid niya? Wala. Bakit? Kasi, particle nga siya, in motion nga siya, pero wala siyang charge. Okay? So, yun yung mga ibig sabihin nun. Okay? Dapat masatisfy yung tatlong yan or mm, hindi. Okay, pagka well, may isa dyan na uh, biyak, okay, hindi hindi nasunod. Walang magnetic field na magmo sa paligid ng object na iyon. Okay? Motion, pwedeng linear, katulad ng example ko, pwedeng spin, umiikot siya on his own or circular or elliptical. The perpendicular lagi yung sa motion ng particle yung magnetic field. Perpendicular ibig sabihin 90 degrees, transverse. Kunya papunta rito sa kanan yung um, yung particle, pwedeng nasa taas or baba yung magnetic field. Okay, kasi perpendicular yun. Pwede nga papunta sa'yo. Paano ba yung drawing nun? Papunta sa'yo yung arrow or palayo sa'yo. Nagigets mo? Papunta sa'yo or palayo. Kasi perpendicular pa rin yun. Basta 90 degrees sa direction nung particle. Okay? Yan. Yung intensity niya ay represented by imaginary lines. So, pag dinarawing natin yung magnetic field, usually imaginary lines yung ginagawa natin. Okay, north, south, magnet to. May makikita kayo dyan yung mga common na drawing. Ganyan, di ba? Para mga imaginary lines. Ang naggawa nito ay si Michael Faraday, yung nagpauso nitong intensity lines. Okay? Kasi hindi siya magaling sa math. Sabi niya, basta ganto yung experiment ko eh. Mukhang may mga imaginary ako na force na nararamdaman dito. Nagdrawing lang siya. Hindi kasi siya magaling taga sa math. Hindi niya kaya i-describe mathematically yung yung waves na nangyayari diyan na ginawa naman ng ibang mathematician at physicist. Okay, pero siya ganyan i-drawing. Mas maraming lines, mas intense, mas malakas yung magnetic field. Okay? Pwede, ang magnet ang magnets ay laging bipolar or dipolar, laging may dalawang poles, north and south. Wala nang nag-exist na monopole, which is north lang or south lang. So far, wala pang nakikitang ganoon. At imposible siya kasi based sa Maxwell's equation madededus mo doon sa formula sa apat na mga equations niya describing light at electromagnetism yung posibleng talaga magkaroon ng ng monopole na magnet pero hindi na naman yung sakop ng discussion natin if ever na meron kasi physics naman to di ba ang glory natin ay mapatunayang mali yung mga sinaunang paniniwala di ba actually yun yung science eh uh, proving ang goal para maging magaling kang scientist ang goal mo ay patunayan mali yung nakasanayan. Okay? So, yung mga sinasabi, mga conspiracy theory na, ah, nagkakasundo yung NASA para sabing yung Earth ay round. Pero flat talaga yung Earth. Mali na agad eh, kasi kung nakakita kayo ng scientific convention, nakakita kayo ng science convention, walang nagkakasundo eh, nag-aaway lahat. Kasi para masabi magaling ka, dapat mapatunay mo mali yung, yung theory or formula or equation or or belief ng iba yun yung science, dun tayo nabubuhay tayong mga naniniwala sa science na um, dapat mag-disprove natin itong theory na to okay so para masabi mong mga scientists ay nagkakasundo para lokohin yung mundo yung vaccine, ano, uh, conspiracy lang yan kakamot ka na lang talaga oo may issue ng okay, may pera pera naman talaga lahat naman negosyo talaga pero hindi ibig sabihin na porque pera pera yung something ay ano na siya masama na Okay, yun kasi medyo connotation natin na pera-pera lang yan. Okay, kasi kailangan mo rin talaga ng pera to run something eh. For example, hospital. Pera-pera talaga hospital. Bakit? Natural, may papasahurin kang radtech doon, nurse. May mga staff na papasahutin. Di ba? Parang pera-pera yung hospital. Uh, hindi ibig sabihin na wag ka mag-hospital. Mag-hospital ka pa rin kasi kawawa ka, na, kawawa ka naman, mamamatay ka, may sakit. Eh, pwede ka may x-ray, maresetahan ka ng tamang gamot sa TV mo, di ba? Parang No, pera-pera, hindi ibig sabihin nun na totoo 'yun. Makikita mo mga big pharma nagkakasundo para ito yung ganito para magkapera tayo. Totoo 'yun. Pero hindi ibig sabihin na yung vaccine inefficient or ineffective. 'Di ba? Hindi 'yun yung problema sa mga ano yung conspiracy theories na parang um pinagsasama-sama nila yung mga bagay na akala nila contradicting pero hindi. Pwede namang mag-exist talaga. Okay? At hindi rin totoo na nagkakasundo tayong mga scientists, no? Mga scientists, feeling scientists eh no. Tayong mga niniwala sa science para lokohin yung mundo, yung nasa ah, flat earth talaga, hindi bilog. Bilog ang mundo. Napatunayan ni Eratosthenes, isang Greek na nabuhay thousands of years before Christ, napatunayan niya bilog yung mundo gamit stick. Ang bihirang 'yan, no? mas matalino pa siya sa mga modern na tao ngayon. Hays, 'di ba? Anyways, yan. so kaya ko sinabi 'yun kasi if ever na gusto mong patunayan may monopole at masisira mo yung Maxwell equations something na pundasyon ng lahat ng physics ngayon physics ng yung kahit yung x-ray imaging system na sa Maxwell, Maxwell's equation yung computer mo, yung cellphone mo yung laptop mo, lahat ng device ngayon nag exist sa principle ni Maxwell at isa dun sa mga repercussion, isa sa mga implication ng equations niya Imposible magkaroon ng magnet na monopole, na north lang or south lang. Laging north and south dapat ang magnet. At pag nakakita ka ng magnet na talagang monopole, sisirain mo yun Ibig sabihin anong magagawa natin mga technology pa, 'di ba? So ganun ang science, hindi siya yung parang nagkakasundo na oh, magkasundo tayo, lokohin natin 'tong mga to Hindi gano'n. Okay? Huwag kayong maniwala sa mga conspiracy theories. Okay? Magnetic dipole, ibig sabihin nito, uh, ang tinatawag natin dipole na magnetic dipole, yung electron na nag- na yung magnet na nakikreate ng isang basic na basic na particle. Okay? Yung isang particle na nagkaroon na magnet, magnetic dipole ang tawag doon. Magnetic domain naman, maraming particle na nagsama-sama, tapos nakagawa sila ng net na magnetic field sa isang direction. Magnetic domain yun. Okay? So, sabi natin yung electron, mag-isa lang siya. Okay? May magnet siya. Nakagawa siya ng north and south na magnet. Yan north to south. Eh di magnetic dipole yan. Pag naman marami electron, okay, yan, may isa pang electron dito. Tapos, may isa pang electron dito. Sabi natin, sobrang daming electrons yan. Pag zoom out mo tuloy, kung yan, out mo sila, yan, ang kinalabasan ay etong object na to. Etong object na to, ayan, na pinagsama-sama mo yan basta itong object na ito nakikita natin yung electron di ba hindi pero nung nag-zoom out ka itong object na ito napansin mo may north siya at may south kasi malamang yung mga electrons niya rito yung mga tuldok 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 ng electrons na yan ayan puro north nila nandun tapos yung south nila nandun yun yung magnetic na domain okay yun yung ibig sabihin nun yun yung pinakaiba ng dipole at domain magnetic permeability ability na isang material to attract the lines of magnetic field intensity pag kaya mag-attract ng hatakin yung magnetic fields okay Adi, meron siyang tinatawag na magnetic permeability. Magnetic susceptibility naman, ability na siya yung ma-attract. Okay? Siya yung mahatak. Yung magiging magnetized. in a magnetic field. So, may three types tayo ng magnet. Balang singket. jo lang. Three types ng na magnets. Naturally occurring, yung mga nag exist talaga, makakakita ka ng bato na magnetic bigla. Okay, bakit? Or bakal na magnetic bigla. Bakit? Kasi yung Earth ay umiikot at hindi naman neutral ang charge ng Earth kasi sa dami ng objects niya, malamang may lang, mas lamang yung positive kaysa sa negative. Tapos siya. So over time, may north at south nga yung earth eh, di ba? North and south. Over time, may mga objects sa earth na hindi nagagalaw ng kahit na sino, hayop, tao, or ng nature, hindi nagagalaw, nag-stay na doon, nadam, hanggang yung mga particles niya, nag-align na doon sa north and south ng earth. Kaya magnet sila ng na naturally occurring artificially induced permanent magnet yung mga magnet natin na dinidikit sa kung saan saan yung magnet sa cabinet mo sa pintu ng cabinet okay? tsaka yung nalulunok mo ng bata yan. Electromagnets, eto naman um, bakal na binalutan mo ng wire tapos dahil yung wire ay pwede mo isaksak sa source ng kuryente magkakaroon ng flow ng electric charges doon at dahil may electric charges na nagfo-flow may magnetic field na magagawa at dahil may bakal sa loob, yung bakal na yan magiging magnet Electromagnet Okay, right, states na magnet, eto sa so dulo natin didiskus kasama nung for electric states ng matter. Magnetic laws medyo may medyo same ng ng electrical electrostatic law. May law of attraction repulsion din. Pag same yung pole, magre-repel north sa north, magre-repel south to south magre-repel. Pero north to south pag pag, pag difference sila ng poles, mag-attract. Gauss law parang columns no lang din. Pero yung bis na charge yung Q, 'di ba? Magnetic field intensity yung M. Okay? Pero same lang din sila na itsura. Ayan. Magnetic induction. Process of making a material magnetic. So, yung bakal doon sa electromagnet, di ba, yung binaluta ng wire, ginawa mo siya magnet by inducing electric, eh, by inducing magnetic field sa kanya through electricity. Ayan, magnetic induction yung ginawa mo. Magnetic field strength ay nasusulat sa Tesla. Dati, Gauss. Okay? Yun yung dating unit, customary unit. Pero ngayon, isa unit na Tesla yung isang Tesla ay katumbas ng 10,000 Gauss. Gano'n nga ba kalakas ang isang Tesla? Yung Earth ay may 50 micro Tesla lang. Okay? Kung nasa equator, 100 pag sa poles. Eh, yung cabinet door magnet mo, 100 milli Tesla. Ano ibig sabihin nun? Okay? Ay, huwag na. Basta mas malit yung magnetic field na meron yung Earth. Okay, sobrang liit. Yung cabinet door magnet, 100 milli Tesla. Okay, so 100 milli Tesla. 100 ay, wag na. Basta yan. Sobrang ganun lang yung maliit lang yung Tesla. Okay. Yung mga magnets sa MRI umabot ng may 0.2 Tesla, may 0.5 Tesla, may 1 Tesla, may 1.5 Tesla nga eh. Iba to, 2, 2.5, pero medyo nakakapaso na yun pagka depende sa parameter ng MRI, which is pwede mo panoorin sa sa playlist ko about the MRI. So, Tesla yan, ginagamit natin yan sa sa MRI. So, pwede na tayo ngayon tumalon sa last na topic natin. Okay, eto mga ay, sorry. Wala, ayaw. Ayan. Yung mga diagram dito sa dulo. Okay. Dito na tayo ngayon sa last na part ng video na to. So, i-discuss natin, okay, yung electrical at magnetic states ng matter. So, tsaka yung mga circuit. Yung parallel, parallel at series. So, sa so four electrical states ng matter, ayan, may apat superconductor conductor semiconductor insulator pag super pag conductor nakaka pwede siyang daanan ng kuryente mabilis okay pag insulator hindi kapag superconductor compared sa conductor mas wala siyang resistance okay pag conductor kasi nakakadalo yung kuryente pero may resistance pa rin pag superconductor zero resistance pero may required na temperature para ma-achieve yon pag semiconductor naman minsan conductor siya minsan insulator so ano yung mga example ng superconductor niobium titanium So, wala silang resistance sa electron flow. Wala silang electrical potential required. Hindi mo kailangan ng voltage. Okay? Nangyayari nga yun kapag na-reach nila yung critical temperature para sa material na yun. Yung critical temperature, yun yung kailangan niyang temperature para ma-achieve yung pagiging superconductor. Sobrang lamig dapat niya. Kasi di ba, mas, ma mas mainit, mas resistant yung, yung flow ng electron sa wire. E paano pag pinalamig mo ng pinalamig ng pinalamig? Okay? Pag na-reach mo yung certain point ng temperature na sobrang lamig na niya, may times na biglang under na lang, nadudulas na lang yung mga electron. Parang kanina kasi kotse, di ba, kalsada. Imagine mo yung kotse sa ice skating na ring, di ba? Parang walang nadulas-dulas lang doon. So under na sila na under. Okay, kahit wala na nagtutulak. Yan. Conductor yung copper, yung tanso, tsaka aluminium. Variable yung resistance nila. Tapos inobey nila yung ohms do at nagre-require sila ng voltage to function. Yung semiconductor naman, uh, must be very cold. Na, hindi ko nabasa kanina sa superconductor yon Yung must be very cold, pero na-explain ko naman. Semiconductor, silicon germanium, sige. Yan, SI, tsaka GE. Can be conductive, pero pwede rin silang resistive. Yan, parang pwede silang maging conductor, pwede silang maging insulator. At ginagamit sila sa computer. Dahil pwede silang conductor, pwede dumalo yung kuryente. At pwede silang insulator, pwede nilang patigilin yung kuryente. Ano ibig sabihin nun? Pwede ma-on, pwede ma-off. So, pag may on-off, may 0 at 1, kumbaga parang lalagyan natin symbol, 0 to, pagka hindi makadaloy, pag 1, makakadaloy. Yun na yung basis ng binary system, which is language ng computer. Yung 0 and 1. Okay? Sa, pag nakagawa kang playlist ng informatics, pwede nyo panahorin yun. Okay? Yung, tsaka sa computed and digital radiography. Okay? Pwede natin i-discuss yun doon, yung computer. Insulator, rubber, tsaka glass. Hindi sila nag- aalaw e na mak hindi, hindi ka makukuryente pag nakaganon ka. Rubber, rubber na gloves, hindi ka makukuryente basta-basta, di ba? Does not permit electron flow extremely high resistance necessary with high voltage. Kailangan sila para mapigilan yung mga voltage. Yung copper, yung tanso, nakabalot siya sa mga itim, di ba? Yung mga nakabalot na parang rubber something na material. Insulator sila para hindi ka makukuryente habang hawak-hawak mo yung wire. Kung may apat na electric states ang matter, may apat din na magnetic states ang matter. States, uh, California, dedyo ko lang. Okay, four magnetic states. Uh, non-magnetic, diamagnetic, paramagnetic, saka ferromagnetic. Pag non-magnetic, hindi sila na magnet, Katulad ng kahoy at salamin. Unaffected by a magnetic field. Yung diamagnetic naman, hindi, sa kanya, ferromagnetic naman yung kabaligtaran ng non-magnetic. Yung ferromagnetic, na magnet, Okay? Can be strongly magnetized. Katulad ng iron, nickel, saka cobalt. Yung diamagnetic, weakly repelled from both poles of a magnetic field. Samantalang yung paramagnetic weakly attracted. So, yung weakly yung paramagnetic medyo na-attract sila ng magnet pero hindi masyado. Hindi katulad ng mga bakal. Yung diamagnetic naman medyo natutulak sila ng magnetic field. Okay? Pero hindi ganoon ka-strong katulad ng uh, ng sa ibang magnetic materials. Okay? So, example ng paramagnetic gadolinium ginagamit natin sa MRI yan as contrast media. Okay, so talo na tayo dito ngayon sa, ano, sa parallel tsaka series na circuit. Ayan. Yung mga parang, yan, di ba, syempre, rectangular yung shape nila. Okay. At merong, parang mga, scissor na shape. Okay, yung, yun yung mga resistor. Kaya R1, yan, R1, resistor 1, R2, resistor 2, R3, yung ganun. O kaya resistance 1, pwedeng ganun. So yung I, yung current. Okay? Yung VI voltage. So, sabi dyan, yung series circuit, lahat ng... Ah, drawing ko na nga lang. <laughs> Ayan. So, pag series circuit, nasa isang wire lang nakakonect lahat nung, nung appliances. Ayan. Kunyari, ganyan yung series, negative, positive. May bumbilya dito. Okay? May bumbilya dito. May bumbilya dito. Yan yung series. Yung parang may mga Christmas light na ganito eh. So, pagka napundi yung isa, yan, nawala. So, broken yung flow ng electrons dito. So, mapupundi rin yung iba. Bakit? Kasi wala na makadaloy sa kanila. Kasi isang wire lang sila. E napundi yung dito, nasaraduhan yung mga electrons. So, hindi dadaloy yung kuryente. Parang yung mga, may mga Christmas light na series circuit. Yung pag mo yung isang bumbilya, wala lahat. Pero may mga Christmas light din na tatlo yung wire. Napapansin nyo ba yun? Tatlo silang wire na nagkakaterintas Pansin nyo, pag natanggal yung isang bulb sa Christmas light dito, yun, hindi naman damay lahat. Bakit? Kasi naka-parallel sila. Pag parallel circuit, yan, may kanya-kanya silang ayan, kunyari, ito yung pinaka-general na circuit. Ayan, negative, positive. Pero hindi dito nakalagay yung mga bilog na nga lang yung gawin nating mga appliances. Hindi dyan nakalagay yung mga appliances. Pag ganyan, series, series circuit yan. Okay? Ang ginagawa natin, may gagawa pa tayong secondary na mga wires na nakakonekto connect sa primary na connection. Tapos dyan natin lalagay yung mga appliances. So, ibig sabihin, kung masira to, okay lang kasi makakadali pa rin yung kuryente dito sa second na appliances. Sa second na appliance, tsaka sa third na appliance. Gets? Yun yung parallel. So, may mga sinusunod tayong formula dyan. Para makumpit mo yung total na resistance sa buong wiring ng series circuit, ang formula ay, pag plus plus mo lang lahat ng resistance, para makuha mo naman yung, yung total na current sa buong circuit, ano lang siya? Simple lang. Kuha na naman current sa part na to. Hindi yung current sa kabilang parte. So, equal lang siya sa current ng kahit anong portion ng circuit. Yung voltage naman ipagpa plus plus din, parang resistance. Okay? So, summarize natin. Pag series, okay, yung total na voltage ay pinag plus mo yung 1, 2, tsaka 3. Okay, or kung ilan man niya, kung 10 voltage yan, ipapa-plus mo lang. Yung total naman na R, ganun din. R1 plus R2 plus R3. And so on and so forth. Yung intensity naman ay same lang yan kahit isang kahit sa ang part ng wire. Okay? Kung ano yung intensity or ampere sa part na to, yun din yung ampere or current sa part na yun. So, sa so total circuit. Pag parallel naman, ang sabi, ang sabi, hindi ko lang. <laughs> Ayan. Yung intensity daw ay pinagpa-plus-plus. Plus. Okay? Ipagpa-plus-plus plus to. Ayan, plus-plus. Sana kita nyo sa ano, no? Baka nandiyan yung mukha ko, eh. Ipagpa-plus-plus pag-intensity. Kapag voltage yung equals, equals. Okay? Parang nagkapalit yung voltage tsaka intensity, no? Tapos yung resistance, same lang, ipagpa-plus-plus plus din. Pero this time, iba yung formula nya. Yung reciprocal ng total na resistance ay equals sa sum ng reciprocal ng kada resistance. Okay? Pero generally speaking, the same lang naman. Okay? Para pinagpa-plus-plus pa rin yung resistance. So sa series, ang voltage at resistance ay pinagpa-plus-plus plus lang. Sa parallel, ang pinagpa-plus-plus plus ay resistance at intensity. Okay? So paano natin maalala yan? Kung alin yung equals? Sa series, ang equal-equal ay yung intensity. Sa, sa parallel, yung voltage. Ang palatandaan ko lang dyan, series, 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 series. Ay, puro ay yun, di ba? Series. Yan, series. So, yung, yung ay yung pare-pare sa kanya all throughout. Pag parallel, yung dalawang L, pwede mong i-ganon, di ba? Hanggang sa maging V na, o parallel. Okay, ganon lang siya. Siya yung the same all throughout. Pero yung resistance at intensity pinagpa plus plus. That's it. Natapos natin tong ang bihirang material na to Ang haba. Ayan ang electricity ang na play na video sa playlist na to natapos na natin so see you sa next session